Dear Captain Kokak, matagal na akong nakikitira sa kaibigan kong si Lando sa maliit na apartment niya sa Mandaluyong. Maliit lang yon, isang kama, isang electric fan, at isang cabinet sa gilid. Isang gabi, inaya niya akong uminom sa kanto. Medyo naparami ang inom namin, kung kaya't may tama na talaga kami nang makauwi sa apartment niya. Bandang 2:00 ng madaling araw, bigla akong nagising. Hindi ko alam kung dahil sa hangin ng electric fan o sa kakaibang lamig na parang gumagapang mula sa paa ko. Napansin kong parang may bahagyang paggalaw sa ilalim ng kama. Akala ko daga lang. Pero nang yumuko ako para silipin, may nakita akong bagay na nakasabit sa gilid ng kutsyon. Isang lumang kondom. Kulay madilaw na parang pinaghalong lumang goma at pinatuyong balat. Dapat tatanggalin ko na lang, pero hindi ko alam kung bakit. Gumagalaw yun. Hindi mabilis, dahan-dahan lang. Pero malinaw kong nakikita na parang may humihinga sa loob nun. Unti-unti itong gumagapang pataas, papunta sa kumot na tumatakip sa tiyan ko. Napaurong ako at napamura. Kinuha ko yun gamit ang panyo, at nang hawakan ko, may amoy itong parang dugo na matagal nang nakulong sa bote. Kinabukasan, tinanong ko si Lando kung nagdala ba siya ng babae. Tumawa lang siya at sinabing wala naman siyang naging bisita. Ang mas nakakatakot, sabi niya, dati raw yung apartment ay inuupahan ng isang callboy na namatay sa kwarto matapos masakal. Gamit daw ang kondom. Dear Captain Kokak, dalaga pa lang ako noon. May boyfriend akong matagal na wala dahil nagtrabaho sa ibang bansa. Halos 3 taon kaming hindi nagkita. Pagbalik niya, nagkayayaan kaming mag-check-in sa isang maliit na motel sa bayan. Pagpasok pa lang namin, amoy ko na kaagad yung pinaghalong pabango at panis na hangin sa loob. Sa gilid ng kama, may isang bukas na pakete ng kondom, kulay itim. May disenyong parang mga ukit. Tumawa pa kami. Iniisip na baka naiwan lang ng nakaraang customer. Ginamit namin yung dala naming bago. Tapos ay nakatulog kami. Pagkalipas ng 2 linggo, nasa apartment ako at mag-isa lang. Pagbangon ko isang umaga, doon mismo sa mesa sa tabi ng kama ko, nakapatong ang parehong bukas na pakete ng kondom na nakita namin noon sa motel. Hindi ko alam kung paano nakarating yun doon. Inisip ko baka dinala ng boyfriend ko nang hindi ko napapansin. Pero nang tawagan ko siya, nasa probinsya pala siya at hindi raw siya nakadaan sa akin. Ikinuwento ko yun sa mga pinsan ko, pero natawa lang sila. Pinagsabihan pa ako na ako daw ang nag-uwi noon para gawin kong souvenir. Dear Captain Kokak, isang gabi, nag-inuman kami sa bahay ng tropa ko sa isang lumang apartment na inuupahan nila, malapit sa U-Belt. Mga 3:00 yun ng madaling araw. Halos lahat ay tulog na, kaya nakatulog na rin ako sa sofa. Nagising ako sa isang pakiramdam na parang may nakapasok sa bibig ko. Malamig, malagkit, at may lasa ng dugo na parang bakal. Pagdura ko, halos mahimatay ako nang makita ko ang isang lumang kondom. Punit, may bahid ng dugo, at basa pa ang malapot na likido na hindi ko maipaliwanag. Napasigaw ako at dali-daling lumabas ng bahay. Kinabukasan, kinuwento ko sa caretaker ang nangyari. Sabi niya, dati raw, yung bahay ay bahay bugawan at isang lalaki ang namatay doon
nang masakal habang may kondom pa sa lalamunan niya. Hindi raw kasi nagbayad ng tama sa bugaw. Sabi pa niya, minsan daw, yung mga natutulog mag-isa sa sala ay nagigising na parang may nilulunok at hindi raw lahat ay nakakaligtas. Dear Captain Kokak, lumipat ako ng boarding house sa Imus para malapit sa trabaho. Luma na yung bahay. Kahoy lang ang sahig at may malaking aparador sa kwarto na iniwan ng dating umuupa. Isang gabi, naglilinis ako at naisip kong buksan ang aparador. Amoy agad ang bumungad. Parang pinaghalong amag at bulok na karne. Sa loob, may isang kahon na punong-puno ng ginamit na kondom. Iba-iba ang kulay. May dilaw na parang nabulok. May itim na parang nasunog. Habang tinititigan ko, parang may bahagyang gumagalaw sa ilalim ng mga goma. Dahan-dahan silang umangat at narinig ko ang mahinang tunog ng foil na binubuksan. Kahit wala namang foil sa loob, napasara ako ng aparador at inilabas agad yung kahon para sunugin sa bakuran. Pero mula noon, gabi-gabi, pagising ko, may naririnig akong tunog. Parang binubuksang pakete ng kondom. At minsan, sa gitna ng dilim, parang may malamig na bagay na dumarampi sa binti ko. Parang balat na natatakpan ng goma. Matigas, at alam nyo na kung ano yon. Dear Captain Kokak, janitor ako sa isang maliit na inn dito sa Baguio. Madalas, ako yung ina-assign sa mga kwartong matagal nang hindi nagagamit. Isang gabi, inutusan akong linisin ang kwarto sa dulo ng pasilyo. Kwartong ilang buwan nang nakasara. Pagbukas ko ng pinto, sinalubong ako ng amoy na parang pinaghalong kemikal, bulok na karne, at lumang goma. Sa sahig, may mga nakadikit na ginamit na kondom. Matigas na parang balat na natuyo, pero basa pa rin sa ilalim. Sinubukan ko yung alisin gamit ang dustpan, pero parang kumakapit sa sahig. Kinabukasan, nang bumalik ako para magpatuloy sa paglilinis, wala na ang mga yon. Pero yung amoy, mas matindi na. Parang nakapasok na sa balat ko. Minsan, habang nagwawalis ako sa ibang kwarto, naririnig ko yung paghaplos ng goma sa balat at impit na ungol mula sa loob ng dingding. Sabi ng matandang maintenance, may babaeng natagpo ang patay noon sa kwartong yon at puno raw ng kondom ang sahig sa paligid niya. Hindi raw mawala ang amoy kahit ilang ulit linisin. Kasi, ayon sa kwento, hindi naman daw talaga amoy yun, kundi hininga ng namatay. Dear Captain Kokak, bilang transferee sa bagong paaralan, mas gusto kong mag-isa. Pero hindi ko inaasahan na siya ang unang mapapansin ko. Sinil. Maputla siya. Parang laging puyat. Pero may lalim ang mga mata. Laging nakaupo sa dulong bahagi ng room 3A. Hindi siya sumasali sa recitation. Ni hindi rin siya kinakausap ng mga kaklase namin. Parang invisible siya sa kanila, pero hindi sa akin. Isang araw, nagkataong kami lang ang naiwan sa room dahil nalita ko sa uwian. Nilapitan ko siya. Tahimik lang siya pero ngumiti. Ang lamig ng kamay niya ng kamayan ko, pero hindi ko yun pinansin.
Nagkakwentuhan kami. Mahiyain siya. Pero ang ganda ng boses niya. Parang malalim at mahinahon. Simula noon, gabi-gabi kaming nagkikita. Sa mga huling oras ng klase o minsan kahit sa labas ng school. Wala akong sinabihan tungkol dito. Para bang ayokong ibahagi ang kakaibang connection namin. Pero isang gabi, habang naglalakad kami pa uwi, bigla siyang huminto sa may waiting shed at mahigpit akong tinignan. Leia, sa susunod na makita mo ako, wag mo na akong lapitan ha. Bakit? Tanong ko. Hindi siya sumagot. Nawala siya. Literal. Nawala na parang bula. Kinabukasan, tinanong ko ang advisor namin kung nasaan si Neil. Nagulat ako sa reaksyon niya. Neil? Anak, matagal nang wala dito si Neil. Matagal nang wala ang room 3A. Sarado yun. Mula noong mangyari ang aksidente. Sinamahan ako ng guard. Nang buksan niya ang pintuan ng room 3A, puro alikabok at sirang upuan ang bumungad. May isa lang na upuan sa dulo na tila bagong linis. Sa ibabaw nito, may larawang lumang-luma. Si Neil, naka-uniform pa rin. Pumunta ako sa library at nag-research. Lumalabas na si Neil ay estudyanteng nasawi sa sunog sa room 3A. Eksaktong 6 na taon na ang nakararaan sa mismong araw na una ko siyang nakausap. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang totoo. Pero bawat oras na dumaraan akong mag-isa sa room 3A, may naririnig akong pamilyar na boses. Leia, wag ka na sanang lilingon. Dear Captain Kokak, high school retreat namin yon sa isang malayong retreat house sa Zambales. Isa ako sa mga tahimik lang, kaya laking gulat ko nang ako ang lapitan ni Josh, isang varsity player at campus heartthrob. Bigla niya akong niyaya sa isang lugar sa likod ng retreat house. May kakaibang saya ang pakiramdam. Sa gitna ng kakahuyan, magkausap kami tungkol sa buhay, sa pangarap, sa paborito naming pagkain. Simple lang, pero ang sarap sa puso. Ramdam kong may connection kami. Pero napansin ko, tuwing gabi, nawawala siya. Bigla siyang tumatayo at naglalakad palabas ng dorm. Sinundan ko siya isang gabi. Nakita ko siyang may hawak na kandila at parang nagdarasal sa ilalim ng isang puno na may nakaukit na simbolo. Parang may sinasambit siyang pangalan. Pangalan ko. Kinabukasan, kinausap ko ang matandang katiwala sa retreat house. Nang marinig niya ang pangalan ni Josh, natigilan siya. Yung batang varsity? Anak, matagal na siyang wala. Baka multo na lang yan. Kinilabutan ako. Binalikan ko ang lugar kung saan siya nagdarasal. Doon ko nakita ang pangalan ko. Nakasulat sa dahon. May kandila sa paligid. At sa likod ng puno, may lumang litrato ni Josh. May sinulid na pula at nakapulupot sa leeg niya. Gabi-gabi, nananaginip ako ng kakaiba. Nakikita ko siyang hinahaplos ang mukha ko. Paulit-ulit. At ang sabi, kailangan kitang makuha. Ana, wala ka ng takas. Dear Captain Kokak, bagong lipat ako sa isang boarding house malapit sa university. Isang kwarto lang ang nakuha ko sa ikalawang palapag. Katabi ko ang kwartong laging sarado. Pero sabi ng landlady, may tenant na babae roon. Si Rina. Tuwing madaling araw at 3:00,
Gumigising ako sa ingay ng electric kettle. Lalabas si Rina sa kwarto niya, nagkakape sa kusina, at tahimik lang. Doon ko siya unang nakausap. Sobrang ganda niya, mahinhin, malamig ang boses. Nagsimula kaming mag-usap tuwing 3:00. Naging routine naming dalawa ang ganun. Pero habang tumatagal, napansin ko, parang hindi siya natutulog. Hindi rin siya lumalabas ng bahay sa daytime. Kapag tinatanong ko kung may klase ba siya o trabaho, ngumingiti lang siya. Isang araw, nagtanong ako sa landlady. "Ma'am, si Rina po ba, estudyante rin?" Bigla siyang napahinto. "Si Rina? Baka nananaginip ka lang. Matagal nang patay si Rina. Doon siya natagpo ang patay sa kwartong yan ng 3:00 ng madaling araw. Hindi na pinapaupahan yan simula noon." Nanginginig akong bumalik sa kwarto. Pagbukas ko ng pinto, amoy kape. At sa dingding, may sulat na hindi ko alam kung paano napunta roon. "Salamat sa pagsama mo sa aking magkape, Leo." Dear Captain Kokak, isang ordinaryong hapon lang yon. Pauwi na ako mula sa klase nang mapansin ko ang isang lumang cellphone sa may damuhan sa gilid ng covered court. Medyo basag ang screen. Luma ang modelo at may kaunting kalawang ang gilid, pero gumagana pa rin. Out of curiosity, dinala ko ito sa boarding house. Wala akong balak gamitin yon, pero nang gabing yon, hindi ako makatulog, kaya sinilip ko ang gallery. Nanlamig ako. Puro litrato ni Bea. Ang kaklasikong tahimik at palaging nag-iisa. May mga kuha siya sa kantin habang naglalakad sa hallway, at may kuha pa habang natutulog sa likod ng classroom. Pero ang pinaka nakakakilabot, may picture siya sa loob ng banyo at isa pang kuha habang naliligo. Wala ni isa sa mga litratong ito ang posibleng kuha ng tao. Iba-ibang anggulo. May mga kuha sa taas, sa ilalim ng upuan, o sa labas ng bintana. Kinabukasan, nilapitan ko si Bea. "Bea, may napulot akong phone. Puro litrato mo ang laman eh. Alam mo ba kung kanino to?" Nakita kong namutla siya. "Saan mo nakuha yan?" Bulong niya. "Sa may covered court." Hindi siya sumagot, pero kinagabihan, dumating ang mensahe sa phone. "Huwag mo na siyang abalahin. Akin siya." Sa mga sumunod na araw, hindi na pumasok si Bea. Ayon sa mga chismis, umalis daw siya at hindi na nagpaalam. Pero isang linggo matapos ang pagkawala niya, may isa akong kaklasing lumapit sa akin. Dala ang kaparehong cellphone. Pareho ang modelo. Parehong basag ang screen at puro larawan ko ang laman. Nang buksan kong muli ang phone na napulot ko, may bagong mensahe. "Isa ka na rin sa amin." Dear Captain Kokak, nang unang taon ko sa kolehiyo, mahilig akong tumambay sa library. Tahimik, malamig, at walang istorbo. Doon ko siya unang nakita. Si Marco, gwapo, maputi, laging may dalang sketchpad. Hindi ko siya madalas makita sa klase, pero gabi-gabi, nakikita ko siya roon. Palagi siyang nasa dulo ng long table. Hindi nagsasalita. Pero minsan, nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Naglakas loob akong lumapit sa kanya isang gabi. "Mahilig ka sa drawing?" Tanong ko. Tumango lang siya. Tapos, ipinakita niya ang mga sketch. Nanlaki ang mata ko. Puro mukha ko ang guhit niya.
Iba-iba ang anggulo. May masaya, may malungkot, may nakapikit at natutulog. Bakit ako? Tanong ko. Hindi ko alam eh. Magaan ang loob ko sa'yo. Sagot niya. Para bang matagal na kitang kakilala? Kakaiba pero hindi ko ininda. Sa loob ng isang buwan, gabi-gabi kaming magkausap sa library. Pero tuwing araw, hindi ko siya nakikita kahit saan. Wala sa campus. Wala sa class list. Kahit na sa Facebook. Parang wala siyang bakas. Nagduda ako. Tinanong ko ang isang student assistant sa library. Si Marco, yung madalas mag-drawing, alam mo ba kung anong year siya? Marco? Tanong niya. Wala namang Marco dito. Matagal nang walang nag-i-stay sa dulong table. Natatakot nga kami dyan eh. Pinuntahan namin ang long table. Walang nakaupo. Pero naiwan ang sketchpad. Binuksan ko yon at may bagong nakaguhit. Ako pa rin yun. Habang hawak ko ang sketchpad, may luhang tumutulo. Tumakbo ako palabas. Ilang araw akong hindi nagpunta sa library. Pero isang gabi, sa panaginip ko, nakita ko siya. Umiiyak si Marco. Mayroon siyang isinisigaw sa akin. Bakit mo ko iniwan, Jam? Hindi mo ba ako maalala? Ako yung naaksidente sa likod ng library. Ako yung minahal mo noon, pero nakalimot ka. Nagising akong basang-basa sa pawis. Sa tabi ng kama ko, naroon ang sketchpad. At sa huling pahina, may isang guhit ng 2 tao. Ako at siya, magkahawak kamay, sa ilalim ng lapida. Dear Captain Kokak, dumaan kami sa bahay ni Lola matapos siyang mailibing. Ako ang naiwan sa kusina habang abala si Mama sa sala. Sa sulok ng aparador, may kahong gawa sa kahoy. Luma at may ukit na mga simbolo. Sa loob ay may 12 lata ng corned beef. Kulay puti ang label at may gintong selyo. May nakasulat na letra sa lumang Tagalog. Huwag bubuksan kung hindi kailangan. Natawa ko. Lata lang yun, di ba? Gabi na nang datnan ako ng gutom. Walang ulam. Puro tinapay lang. Naalala ko yung mga lata. Binuksan ko yon. Ang bango. Kulay pulang-pula ang laman. Parang bagong luto. Kain ako ng kain. Parang wala sa sarili. Pagkatapos noon, ang sarap ng tulog ko. Ngunit pagmulat ko, may matandang babae sa gilid ng kama. Nakatingin lang, may hawak na kawali. Akala ko panaginip lang, pero sa tuwing kakain ako ng corned beef, mas lumalakas ang presensya niya. Hindi ako mapakali. Parang may humahawak sa batok ko habang kumakain ako. Nang maghanap ako sa internet, walang lumalabas na brand na ganun. Hanggang isang araw, naubos ko ang lahat ng lata. Pero hindi nawala ang gutom ko. Kumakain na ako ng hilaw na karne. Nangihina na ako kapag hindi ako nakakakain ng sariwang laman. Dear Captain Kokak, noong nakaraang halalan, dumaan sa aming bahay si Mang Kaloy. Likas siyang matulungin, palangiti, at hindi mo aakalain na may masamang intensyon pala. Binigyan niya kami ng 6 na lata ng sardinas. Ang sabi niya,
Imported daw mula sa bansang hindi niya nabanggit. Donasyon ng mga bagong negosyanteng taga-norte. Tinabi ko muna ang mga lata, pero si tatay hindi na nakatiis. Isang gabi, niluto niya yon. Nang buksan, may kakaibang amoy. Hindi amoy isda yon. Amoy formalin at luma na. Ang laman ay kulay puti. Parang pinakulo ang lamang loob. Sabi ni tatay, sayang, ulam pa rin naman yun. Kinabukasan, sumakit ang tiyan niya. Nang mailabas siya sa ospital, hindi na siya katulad ng dati. Tahimik na, palaging gutom, at hindi na lumalabas sa araw. Isang gabi, sinundan ko siya. Nakita ko siyang nasa likod ng barangay hall at kumakain ng pusa. Nang tanungin ko kung bakit, tumingin siya sa akin. Namumula ang mga mata niya. Bakas pa ang sariwang dugo sa bibig niya. Isang gabi, binuksan ko ang natitirang lata. May laman yung mata, ilong, at tenga. Dear Captain Kokak, hindi ko alam kung matutuwa o matatakot ako sa nadiskubre ko. Sa isang bakanting grocery sa San Pascual, may natagpuan akong dilatang walang tatak. Parang bago pa, pero may alikabok. Dinampot ko lang, dala ng kuryosidad. Nang nasa bahay na ako, gutom na ako. Binuksan ko ang dilata. Minudo ang laman nun. Mainit-init pa kahit hindi naman yun niluto. Kinain ko yun at halos hindi ko mapigilan ang sarili ko. Napakasarap. Hindi maalat, hindi matabang. Eksaktong-eksakto sa panlasa ko. Kinabukasan, nandun pa rin ang dilata. Pareho ang laman. Hindi nabawasan. Kinain ko ulit. Ilang araw akong ganun. Pero napansin ko, parang ako lang ang nasasarapan sa lasa. Pinatikim ko kay mama yon, pero sumuka siya. Sabi niya, "Ano yan? Amoy patay na daga." Mula noon, lagi akong sinusumpong ng kakaibang gutom. Kahit anong kain ko sa ibang pagkain, hindi pa rin yun sapat. Tanging dilata lang ang nakakasatisfy sa akin. Pero may kapalit. Araw-araw, parang nawawala ang kulay ng balat ko. Kumukulubot na rin at unti-unting nagiging itim. Dear Captain Kokak, nais ko pong idulog ang nakakatakot na pangyayari na nangyari sa pantry ng kumbento ng San Bartolome. May isang lalaki na nagngangalang Marco ang nag-alok ng donasyon. Isang kahon ng mga dilatang ulam. Puro may tatak na sagrad. Bagong brand daw. Hindi agad ginamit ang mga yon. Pero isang gabi, si Sister Alma ay nagluto ng isa. Nang buksan ang lata, tumilapon ang laman nun. Ulo ng sanggol, nakadilat, sariwa pa. Nagkagulo sa kusina. Tinawag namin ang mga madre at pare. Buksan pa raw ang iba para makita kung prank lang. Isa-isa naming binuksan. Sa isa, mga daliring pangbata. Sa isa pa, ngipin at isang dila. Sa huli, buong mukha, parang sa sanggol din. Gusto naming itapon ang lahat, pero nang ilagay na yun sa sako, nagkaluskusan ng mga lata. Si Father Emilio ang pinaka-apektado. Ilang araw siyang nagkulong, hanggang sa nahuli namin siya. Kumakain ng laman mula sa isang lata. Umiiyak siya ng umiiyak. May mga pag-ungol siyang ginagawa at mga binibigkas na hindi namin maintindihan.
Dear Captain Kokak, nais ko lang pong ibahagi noong nagpadala ang tiyuhin ko ng delata na galing pa raw sa isang Hermana Mayor sa Nueva Ecija. Sabi niya pa sa akin na wag ko raw yung bubuksan hanggat wala pa akong trabaho. Pero isang gabi ay nagutom ako, kung kaya't sinaway ko na ang bilin ng tiyuhin ko. Kinuha ko ang pinadala niyang delata at saka binuksan yon. Laking gulat ko nang makita kong may mukhang nakalutang sa ibabaw noon. Mukhang sa bata, pero may balat ng palaka. Nakadilat pa ang mukha noon at para bang titig na titig sa akin. Napaatras ako at tumalikod. Pero nang humarap akong muli sa mesa, wala na ang lata. Agad kong tinawagan sa telepono ang tiyuhin ko para ikwento ang nangyari. Pero puro mura ang narinig ko mula rito. Galit na galit siya sa kabilang linya. Ilang gabi na akong hindi makatulog. Parang laging may nakatingin sa akin. Isang beses, nadulas ako sa kusina at may nakita akong bumukas na cabinet. Doon, nakita ko ulit ang delata. Bukas na yon at nakangiti ang mukha sa loob. Dear Captain Kokak, noong bata pa ako, lagi kaming pinapaalalahanan ni Mama na huwag magtapon ng mainit na tubig sa lupa nang hindi muna nagbubuhos ng malamig. Sabi niya, baka may duwending matapunan at magalit. Lumaki akong hindi masyadong naniniwala, pero sinusunod ko na lang para wala ng sermon. Isang hapon, bandang 2:00, nagmamadaling magluto si Mama ng pansit para sa dumating na bisita. Natapos siyang magpakulo ng tubig at dahil sa pagmamadali, diretsong ibinuhos sa lupa, malapit sa puno ng bayabas. Bigla siyang napatigil. Parang may narinig siyang mahina ngunit matinis na sigaw mula sa ibaba. Natawa lang siya at nagpatuloy sa pagluluto. Pero pagdating ng gabi, bigla na lang siyang nilagnat ng mataas. Namumutla siya, nanginginig, at paulit-ulit na nagsisisigaw. Nasusunog ako! Nasusunog ako! Pinipilit naming pakalmahin siya. Pero para bang may kausap siya na hindi namin nakikita. Sabi niya, may maliit na lalaking nangingitim at naangiwi sa gilid ng kama. Galit na galit at sinisigawan siya. Nagpunta kami sa isang albularyo kinabukasan. Pagkapasok pa lang, sabi niya kaagad, may duwende kang nasaktan. Hindi ka humingi ng tawad. Pinapunta kami sa mismong lugar kung saan ibinuhos ang tubig. Nag-alay ng panutsa at ilang butil ng bigas. Tsaka humingi ng tawad si Mama. Pag-uwi namin, bumaba na kaagad ang lagnat niya. At parang walang nangyari. Pero mula noon, kapag dumarating ako sa puno ng bayabas na yon, parang may mga matang nakasilip mula sa mga dahon. Dear Captain Kokak, noong 8 taong gulang pa lamang ako, mahilig akong maglaro sa bakanting lote sa likod ng bahay namin. Isang araw, may nakilala akong maliit na batang maputi. May berdeng sombrero at shorts. Sabi niya, ang pangalan niya ay Berto. Mabait siya at laging may dalang laruan.
na hindi ko pa nakikita kahit sa tindahan. Araw-araw kaming naglalaro ng habulan at tagu-taguan. Wala akong sinasabi kay nanay dahil alam kong pagbabawalan niya ako. Isang hapon, inaya niya ako sa isang bukas na butas sa lupa, sa may gitna ng damuhan. Madilim sa loob, pero amoy lupa at parang may malamig na hangin na galing doon. Sabi niya, "Halika Carlo, marami akong laruan at pagkain sa loob." Bago ako sumunod, tinawag ako ni nanay mula sa bintana. Galit na galit. Hinila niya ako pauwi at pinagalitan. Pagdating ni lolo kinagabihan, tinanong niya kung saan ako galing. Nang sabihin ko, namutla siya at sinabing tirahan yun ng mga duwende. At baka hindi na ako nakabalik pag pumasok ako roon. Kinabukasan, bumalik ako sa bakanteng lote para hanapin si Berto. Pero wala na siya. Ang butas ay natabunan na ng mga bato at damo. Hanggang ngayon, minsan naririnig ko pa rin ang boses niya sa gabi. Mahina lang. Parang may tumatawag mula sa bakuran. "Hello, laro tayo." Dear Captain Kokak, taong 2015 nang lumipat kami sa probinsya. Sa harap ng bahay, may malaking puno ng santol na laging dinadapuan ng mga ibon. Sabi ng kapitbahay, may mga duwende raw na nakatira roon at dapat daw magbigay galang. Hindi ako naniwala. Inisip ko na kwentong pangbata lang yon. Isang gabi, mga 10:00, habang nanonood ako ng TV, nang mag-isa sa sala, may narinig akong mahinang katok sa bintana. Akala ko insekto lang o sanga ng puno. Pero nang silipin ko, may maliit na batong gumulong sa lupa. Ilang minuto ang lumipas. Inulit-ulit ang katok. Ngayon, mas malakas na. Pagdungaw ko, wala akong nakita pero may narinig akong mahihinang tawa mula sa ilalim ng puno. Mabilis akong umatras, kinabahan, pero binaliwala ako. Kinabukasan, tinanong ko ang kapitbahay at natawa siya pero may halong takot. "Huwag mong bastusin yan, binabati ka na." Pagkaraan ng 2 araw, pagising ko, may mga pasana ako sa binti at maliliit na sugat na parang kinayod ng matulis na kuko. Wala naman akong maalalang nasugatan ako. Mula noon, tuwing gabi, nag-iiwan na ako ng candy at kanin sa ilalim ng puno ng santol. Mula nang gawin ko yon, tumigil ang mga pagbato sa bintana. Pero tuwing lumalapit ako roon, parang nararamdaman kong lumalaki ang ulo ko. Dear Captain Kokak, photographer ako at mahilig kumuha ng litrato ng kalikasan. Isang hapon, naisip kong kuhanan ng picture ang hardin ni Lola. Maliwanag ang araw, kaya malinaw ang mga kuha. Pero nang tignan ko sa phone, sa isang larawan, may maliit na lalaking nakaupo sa bato. Maputi ang balat, nakasuot ng pulang sombrero, at naangising parang may alam na hindi ko nalalaman. Nagulat ako dahil wala naman akong nakita habang nagsushoot. Pinakita ko kay Lola at bigla siyang natahimik. "Matagal ko nang hindi nakikita yan," sabi niya. "Duwende yan, na minsang tumulong sa akin nung bata pa ako." Kinagabihan, hindi ako mapakali. Sa kwarto,
may narinig akong mahihinang yabag at parang may maliit na kamay na humahaplos sa sahig. Kinabukasan, dinala ako ni Lola sa ilog para paliguan ng dahon-dahon at bulaklak. Pinaputol din niya ang punong malapit sa bato, kung saan nakita ang duwende. Pero kahit wala na ang puno, tuwing magpipicture ako sa hardin, minsan may lumilitaw na maliit na anino sa gilid ng frame at pakiramdam ko na angisi pa rin ito sa akin. Dear Captain Kokak, sa baryo namin may isang lumang bahay na matagal nang walang nakatira. Sabi ng matatanda, ang lupa raw ay pag-aari ng mga duwende at ang dating mga nakatira roon ay pinaalis nila. Luma na ang mga kahoy, may mga butas sa bubong at amoy amag ang paligid. Isang gabi, naghamunan kami ng mga barkada ko na mag-overnight doon. Bit-bit namin ang mga sleeping bag, pagkain at cards para magpalipas ng oras. Habang naglalaro kami, tahimik ang paligid. Pero bandang 12:00, may narinig kaming mahihinang yabag sa sahig. Maliit lang, parang paa ng bata. Nagtawanan kami. Iniisip na isa sa amin ang gumagawa noon. Pero nang silipin namin, may nakita kaming 4 na maliliit na anino na mabilis tumakbo papunta sa ilalim ng mesa. Hindi namin makita ang itsura nila, pero ramdam namin ang malamig na hangin na dumaraan sa paa namin. Kinagabihan, isa sa mga kaibigan ko ang nagising dahil may humihila sa kumot niya. Nang buksan namin ang flashlight, nakita namin ang kumot na parang may humahatak papailalim sa sahig. Mabilis kaming nagtakbuhan palabas at hindi na bumalik. Hanggang ngayon, kahit walang nakatira, minsan may naririnig daw na mahihinang yabag at maliliit na tawanan mula sa loob ng bahay, lalo na kapag gabi. Dear Captain Kokak, marahil ay hindi kayo naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan. Pero sana ay mapakinggan nyo to. Noong Abril, nagpunta kami ng thesis group ko sa isang isla sa Mindoro na tinatawag ng mga lokal na Isla del Diablo. Sa mga mapa, hindi ito nakatala. Wala sa Google. Pero alam ng mga matandang mangingisda kung saan ito matatagpuan. Nakakatakot na pangalan. Pero ang sabi ng advisor namin, may mga alamat daw na kailangang imbestigahan. Pagbaba pa lang namin ng bangka, may kakaiba na. Ang mga tao roon, masyadong tahimik. Nakangiti, oo, pero parang walang kaluluwa sa likod ng mga mata nila. Lahat sila ay nakaputi at walang saplot sa paa. Pero ang pinakakakilakilabot sa lahat, wala silang anino. Nung una, akala namin optical illusion lang o baka epekto ng araw. Pero kahit anong oras, kahit pa sa tapat ng apoy, wala pa ring anino ang kahit sino sa kanila. Sa gabi, ang katahimikan ng isla ay nakabibingi. Walang kulisap, walang huni ng hayop, parang pinipigil ang lahat ng kalikasan ng paghinga. Si Leo, ang isa naming kasama, ay nawawala ng mahigit 1 oras na. Nang bumalik siya, kakaiba na ang kilos niya. Tumingin siya sa amin, ngumiti, at sinabing, mas magaan dito, walang bigat,
Wala ring anino. Pagtingin namin sa paanan niya, nawala na rin ang anino niya. Nagpumilit kaming umalis kinabukasan, pero si Leo, hindi na namin nakuha. Umiyak ang nanay niya nang malaman ang nangyari. Pero paano namin ipapaliwanag na parang isinuko niya ang sarili niya sa isla? Hanggang ngayon, may mga gabing pakiramdam ko may sumusunod sa akin. At sa mga litrato ko, may isa akong larawan na wala na ring anino. Dear Captain Kokak, gusto ko lang ibahagi itong karanasan namin sa isla ng pamilya ni Dayan, asawa ko. Sa Antique ito, at sinadya naming bumisita noong undas para alalahanin ang mga yumaong ninuno nila. Simple lang ang isla, walang kuryente. Mga lampara lang at ilawan ang gamit sa gabi. Noong ikalawang gabi ng pamamalagi namin, lumabas ako para umihi sa tabi ng punong nyog sa gilid ng baybayin. Doon ko siya nakita. Isang babae. Duguan. Walang muka. Nakalugay ang buhok at putol ang mga daliri sa kamay. Nakatayo siya habang hinahampas ng alo ng kanyang paa. Hindi siya kumikilos. Tumakbo ako pabalik ng bahay. At isinama ko ang ilan naming kamag-anak para ipakita. Pero pagbalik namin, wala na siya. Kinabukasan, nagtanong ako sa mga matatanda sa baryo. Isa lang ang sinabi ng lola ni Dayan. Baka si Margarita yon. Tinapon dito ang katawan niya noong panahon ng hapon. Pinagsamantalahan, pinugutan, tinanggalan ng mga daliri. Tuwing undas, bumabalik siya sa baybayin para hanapin ang nawawala niyang ulo. Pagbalik namin sa Maynila, napansin naming may nakasampay na puting duster sa bintana namin. Basang-basa, kahit hindi naman umuulan. Simula noon, gabi-gabi akong ginigising ng basang yabag sa sahig at mahihinang hikbi mula sa banyo. Minsan, pagtingin ko sa salamin, may mahinang bakas ng dugo sa leeg ko at hindi ko alam kung saan nanggaling. Dear Captain Kokak, noong Semana Santa, niyaya ako ng mga kaibigan kong mag-camping sa Isla Pintacasi. Kahit lagi akong pinagbibilinan ng mga magulang ko na huwag tumapak sa lugar na yon. Pero nadala ako sa kagandahan ng lugar, malinaw na tubig, puting buhangin, at katahimikan. Nang makarating kami, agad naming napansin ang kakaibang presensya. May mga batang paikot-ikot sa isla, mapuputla, madungis, nakasuot ng lumang damit. Tahimik lang sila, hindi sila tumatakbo, hindi rin naglalaro, parang nagmamasid lang. Kinagabihan, habang nagkakantahan kami sa paligid ng bonfire, nawala si Renzo, isa sa mga kasama namin. Akala namin nag-CR lang, pero hindi na siya bumalik. Hinanap namin siya gamit ang flashlight sa paligid ng kakahuyan at sa tabing dagat. Hanggang sa makita namin siya kinabukasan sa gitna ng buhanginan. Pero bata na siya. Siguro mga 8 taong gulang ang itsura. Nakahubad, nanginginig at umiiyak. Bakit kayo bumalik? Iyon ang sabi niya. Hindi ko na kayo masusundan pabalik. Pilit namin siyang isinama pa uwi. Pero tuwing tumatapak siya sa tubig ng dagat, para bang may humihila sa kanya pabalik sa lupa. Hindi siya makatawid. Sa huli, naiwan siya roon. Nakaupo lang sa buhanginan, kasama ang iba pang bata na nakatingin sa amin habang papalayo ang bangka. Minsan, naririnig ko pa rin ang tinig niya na naglalaro sa likod bahay. Laro tayo! Ang bulong niya kahit alam kong wala na siya.
Dear Captain Kokak, nitong retreat namin sa isang isla sa Quezon, napansin ko agad ang tila kakaibang ugali ng dagat. Maamo siya sa umaga, pero pagdating ng gabi, nag-iiba ang kilos ng alon. Tila umiiyak. Akala ko guni-guni lang ang lahat, hanggang sa isang gabi, habang nag-iisa akong naglalakad sa baybayin, may nakita akong mukha sa tubig. Hindi ko to refleksyon. Buo, malinaw, at malungkot na mukha ng babae na nakalutang sa bawat hampas ng alon. Parang tinatawag ako. Biglang sumugod si Ma'am Regina, ang aming guro, sa gitna ng dagat. Tuloy-tuloy siya, hindi humihinto. Para bang hinahatak ng isang hindi nakikitang puwersa. Wala na siyang iniwang gamit, pero may iniwang sulat sa kama niya. Huwag niyo na akong sundan. Kailangan ko siyang samahan sa ilalim. Kinabukasan, natagpuan namin ang sapatos niya sa gitna ng buhanginan. Pero hindi yun basa. Pagbalik ko sa Maynila, sinumpong ako ng sipon. Pero ang kakaiba, tuwing bumabahing ako, may lumalabas na butil ng buhangin sa ilong ko. At sa mga gabing umuulan, may boses akong naririnig mula sa lababo. Halika na rin. Halika na rin. Hindi ko alam kung kailan to hihinto. Lagi na tuloy may kaba sa dibdib ko. Mapagpalang araw po, Captain Kokak. Totoo ang kwento tungkol sa Isla Kalansay. Akala ko noon, kathang isip lang. Pero mismong mata ko ang nakakita. Bilang diving instructor, nasanay na ako sa iba't ibang tanawin sa ilalim ng dagat. Pero walang makakapantay sa kung anong nakita namin. Sa isang kuweba sa ilalim ng isla, nakita naming puno ng kalansay ang paligid. Maliit, malalaki, iba-iba ang hugis. Para bang sementeryo sa ilalim ng tubig. Habang nililibot namin ang lugar, may naramdaman akong presensya. Mula sa likod namin, dumaan ang isang napakalaking aninong nilalang. Kulay itim yun, nangingitim pa sa pusod ng dagat, na may hugis tao pero hindi naman yun tao. Hindi ko masabi kung anong hayop yun. Hindi siya lumalapit, pero alam naming pinagmamasdan niya kami. Pagbalik namin sa bangka, kinilabutan kami sa mga kuha ng video. Wala ni isang footage na nagpapakita ng nilalang. Pero bawat frame, ang mga mata naming dalawa ay pula. Hindi natural. Para bang ibang nilalang ang tumingin sa camera sa halip na kami. Hindi na ako bumalik sa islang yon. Pero minsan, sa aking panaginip, nararamdaman kong binabalikan ko siya. Ang kuweba, ang mga kalansay, at ang mga matang nakatitig sa akin sa dilim. Hindi ko na yun uulitin. Dear Captain Kokak, ako po si Rowena, 23 anyos. Isang working student na sa gabi nagtatrabaho bilang crew sa isang fast food sa Espanya. At umuwi sa Rizal tuwing madaling araw, sakay ng jeep. Normal na sa akin ang ganitong setup. Sanay na ako sa antok, lamig, at katahimikan ng gabi. Pero isang Lunes ng madaling araw, bandang 3 AM, sumakay ako sa isang jeep sa may welcome rotonda. Bago ako sumakay, napansin kong tila masyadong malinis ang jeep. Bagong pintura, walang kalat, at parang masyadong tahimik para sa isang pampublikong sasakyan. Pag upo ko, napansin ko agad na lahat ng pasahero ay nakaupo ng tuwid, tahimik, at nakayuko. Akala ko pagod lang. Pero habang tumatakbo ang jeep, ramdam ko ang panlalamig sa paligid. Kahit sarado naman ang mga bintana. Nagtataka ako, pero pinilit kong huwag pansinin.
Nang malapit na ako sa babaan ko, tinapik ko yung driver. Wala siyang sagot. Tinapik ko ulit. Wala pa rin. Lumingon ako sa harapan at nanindig ang balahibo ko. Walang ulo ang driver. Nang muling lumingon ako sa mga pasahero, nakatingin na silang lahat sa akin. Maputla, walang emosyon. Parang mga bangkay na pinilit pa upuin. Biglang tumigil ang jeep. Nasa tapat kami ng isang lumang simbahan. Pagbaba ko, bigla silang nagsabay-sabay ng bulong. Sumunod ka na. Sumunod ka na. Nagmamadali akong tumakbo. Nawalan ako ng malay sa tapat ng simbahan. Nagising ako ng magbubukang liwayway na. At may mga tanod na tumutulong sa akin. Ayon sa kanila, wala raw jeep na dumaan sa rutang yun mula pa kahapon. Ang jeep daw na tinutukoy ko, nawala na raw mula noong 1 taon pa. Na aksidente. At lahat ng pasahero noon ay namatay. Dear Captain Kokak, ako po si Kaloy, 34 anyos, factory worker sa Caloocan. Isang gabi, pasado 12:00, galing ako sa overtime shift. Pagdating ko sa terminal, kakaibang jeep ang naroon, parang bagong linis. May kulay na pilak ang katawan at may ilaw sa loob kahit patay ang makina. Sumakay ako kasama ang 5 pang katao. Tahimik silang lahat. Umupo ako sa pinakadulo. Nang sumampa na ang huling pasahero, agad na umandar ang jeep kahit walang driver na pumapasok. Akala ko may nakaupo sa harap, pero tila wala akong maaninag na ulo. Habang umaandar kami, napansin kong hindi kami dumadaan sa karaniwang ruta. Ang daan ay napakadilim, parang hindi pa nadaraanan ng tao. Nagsalita ako. Boss, hindi to yung daan ah. Bigla siyang lumingon at nakita ko, wala pala siyang muka. Ulo lang na animoy nililok sa kahoy. Makinis at walang mata. Bibig o kahit ilong. Sumigaw ako. Para po! Para! Pero hindi humihinto ang jeep. Ang mga pasahero, unti-unting lumiliko ang leeg nila sa akin. Nakangiti, pero walang mga mata. Isa-isang bumaba nang huminto kami sa harap ng isang sementeryo. May naririnig akong mga bulungan, mga iyak, mga panalangin ng mga nawawala. Ako na lang ang natira. Tinitigan ako ng driver at nagsabi sa isip ko, hindi ka pa namin kailangan, pero babalikan ka namin. Pagdilat ng mga mata ko, nasa waiting shed na ako. Nanginginig at may sugat sa noo. Ayon sa mga barangay tanod, nakita raw akong biglang natumba habang naglalakad mag-isa. Wala raw jeep sa paligid. Mula noon, nilalakad ko na lang pauwi. Mas mabuti nang mapagod kaysa makasakay ulit sa jeep na iba pala ang ruta. Dear Captain Kokak, ako po si Gemma, 29 anyos. Isang single mom na galing probinsya. Nagdesisyon akong bumiyahe papunta sa Maynila, bandang 2:00 ng madaling araw. Sa Cubao ako bumaba, tapos sumakay ng jeep na Panavaliches. Ako lang ang sakay, pero okay lang sa akin. Sanay naman ako. Napansin ko lang, parang sobrang tahimik sa paligid. Walang ingay, kahit makina ng jeep. Nang tingnan ko ang orasan ko, 3:00 na ng madaling araw. Ilang minuto ang lumipas. Sinilip ko ulit ang relo ko. 3:00 pa rin. Sinubukan kong kausapin ng driver. Kuya, anong oras na po? Hindi siya tumugon. Tiningnan ko ang side mirror. Wala siyang refleksyon. Gusto ko nang bumaba pero walang pinto. Wala ring preno ang jeep. Parang dumudulas lang sa mahabang kalsadang walang katapusan. Dahil sa sobrang takot, pinikit ko ang mga mata ko at sinimulang magdasal.
Paulit-ulit. Tapos may narinig akong tinig. Kailangan mo pang bumalik. May anak ka pang naghihintay. Pagdilat ko, nasa EDSA na ako. Umaga na. Tumigil ang jeep at pinababa ako ng driver. Nang lingunin ko siya, wala na siya sa loob. Pagtingin ko sa jeep, wala ring plate number. Wala ring pasahero. Tumingin ako sa relo. 7:00 na ng umaga. Pero pakiramdam ko, 24 na oras akong nasa jeep na yun. Dear Captain Kokak, ako si Arnold. 20 anyos na estudyante sa isang universidad sa Maynila. Gabi na nang matapos ang group project namin, kaya nag-commute ako pa uwi. Bandang 11:00, sumakay ako ng jeep sa may TAF. Ako lang ang sakay, tapos may sumunod. Isang matandang babaeng may dalang supot ng kangkong. Ngumiti siya sa akin at tumabi. Tinanong niya ako, "Alam mo bang marami sa atin ang sumasakay na hindi na nakakauwi?" Napatawa na lang ako. Akala ko baliw lang. Pero nang dumating na kami sa isang kanto, napansin kong wala pa rin kaming nasasalubong ng mga sasakyan. Dumingon ako sa loob ng jeep. Napuno na ng mga pasahero. Hindi ko napansin kung saan sila sumakay. Tahimik sila. Nakapikit ang lahat. Lumingon ako sa matanda. May luha siya at may sugat sa leeg. Hinawakan niya ang kamay ko at bumulong. "Huwag kang titigil sa pagtawag. Iligtas mo ang sarili mo." Biglang may malakas na kalabog. Bumaliktad ang jeep na sinasakyan namin. Nagising ako sa isang ospital. Bugbog ang katawan. Ayon sa mga pulis, na-aksidente raw ang jeep. Lahat ng sakay, patay, maliban sa akin. Nang tanungin ko kung nasaan ang matandang babae, sinabi ng nurse, "Sir, wala pong matandang babae sa listahan ng pasahero. Lahat ng bangkay, puro estudyanteng katulad mo." Dear Captain Kokak, ako si Jomar, 37 anyos. Delivery man na sanay sa biyahe kahit 10 oras ng gabi. Gabi-gabing dumadaan ako sa isang tunnel sa Quezon City para makaiwas sa traffic. Isang madaling araw, may nakita akong nakaparadang jeep sa loob ng tunnel. Luma na ito, may kalawang at may sindi ang ilaw kahit wala namang makina. Bigla akong tinawag ng driver. Isang matandang lalaki na may sombrero. "Sakay ka na! Ihahatid kita!" Hindi ko alam kung bakit ako sumunod. Siguro dahil sa pagod. Iniwan ko ang motorsiklo ko. Umupo ako sa tabi niya at agad kaming umandar. Pero habang tumatakbo kami, napansin kong hindi na tunnel ang paligid. Parang dagat na itim na usok at wala akong nararamdamang daan sa ilalim. Tinanong ko ang driver kung saan kami pupunta. Sumagot siya, pero hindi gumagalaw ang bibig. "Sa huling biyahe ng mga kaluluwa." Nagsimula akong magdasal. Isang matinding liwanag ang tumama at bigla akong nawalan ng malay. Nagising ako sa isang karinderya sa labas ng tunnel. Walang jeep sa paligid. Pinakita ko sa mga tao ang lugar kung saan ako nakita ang jeep. May bakas ng gulong pero walang sasakyan. Sa pader ng tunnel, may nakasulat gamit ang dugo, "Salamat sa pagsakay." Dear Captain Kokak, ako po si Carla, isang simpleng housewife. 3 taon na kaming kasal ni Marvin. Noon ay masaya kami. Sabay kumain, sabay matulog, sabay mangarap. Pero nitong mga nakaraang buwan, parang may pader na siyang itinayo sa pagitan naming dalawa. Palagi siyang wala. Madalas daw may meeting.
pero laging walang natatapos na proyekto. Hanggang sa isang gabi, sinundan ko siya. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko habang sinusundan ko ang sasakyan niya. Hanggang tumigil siya sa isang apartment sa Pasig. Dahan-dahan akong lumapit. Nakita kong may babaeng nagbukas ng pinto at hinalikan siya sa labi. Gusto kong sumigaw, pero pinili kong pakalmahin ang sarili ko. Nang magsara na ang pinto ay nilakasan ko ang loob ko na katukin yun. Walang sumagot. Tila wala silang naririnig. Maya-maya, naramdaman ko na lang ang hangin sa likod ko. Para bang may humawak sa balikat ko at bumulong. Hindi ka dapat narito. Kinabukasan, umuwi si Marvin at nagkunwaring walang nangyari. Ipinakita pa niya ang CCTV ng opisina. Doon ay may kuha raw ang babaeng multo. Nakadungaw sa conference room. Nang pinakita niya sa akin ang screen, kinilabutan ako. Ako yun. Ako ang multong nakita nila. Pero hindi pa ako patay. Dear Captain Kokak, ako po si Lorena, 34 na taong gulang. Iniwan ako ng mister ko para sa mas batang babae. Hindi ko kinaya. Nalugmok ako. Pero mas masakit pala ang sumunod na mangyayari. Nang umalis siya, ako na lang mag-isa sa bahay namin. Unang gabi pa lang, may naririnig na akong parang ungol mula sa kwarto namin. Akala ko guni-guni lang. Pero gabi-gabi, lumalakas yun. Para bang may nagtatalik sa loob at may umiiyak pagkatapos. Isang gabi, binuksan ko ang pinto ng kwarto. Sa gilid ng kama, may babaeng nakagapos. Duguan, may takip ang bibig at umiiyak. Tinignan niya ako. Sa kanyang mga mata, naroon ng puot at paghingi ng tulong. Lumapit ako, nanginginig, pero bigla siyang nawala. Nang sinilip ko ang ilalim ng kama, naroon ang babaeng nakagapos. Hindi na to gumagalaw, duguan at wala ng buhay. Minasdan kong maigi ang mukha niya. At laking pangingilabot ko dahil sa natuklasan ko. Ako yun. Ako ang babaeng wala ng buhay sa ilalim ng kama. Hindi ko na malaman kung ano nga bang ginawa sa akin ng mister ko bago siya sumama sa ibang babae. Hi Captain Kokak. Ako po si Jason. Isa po akong call center agent. Mahina ang loob. Pero nagpadala sa tukso. Naging kabit ako ng isang babaeng may asawa. Itago na lang natin siya sa pangalang Myra. Sabi niya, hindi na raw sila nagmamahalan ng mister niya. Ako raw ang tunay niyang mahal. Panay ang rason ko sa sarili ko na hindi ako masama. Pero mali pala ako. Isang gabi, nag-check-in kami sa isang motel sa Cubao. May malaking salamin sa kisame. Parang pang bold movie. Habang nagpapahinga kami, nakita kong may aninong nakatayo sa sulok. Sa salamin lang kita. Hindi ko sinabi sa kanya, pero habang natutulog siya, narinig kong may bumulong. Ginagamit ka lang niya. Katulad ng kung paano niya ako ginamit. Pagtingin ko sa salamin, may lalaki akong nakita. May tali sa leeg, nakabitin. Siya ang mister ni Myra. Nalaman ko kinabukasan na matagal na pala siyang patay. Nagpakamatay sa mismong motel na yun. At si Myra, 3 buwan na palang nawawala.
Dear Captain Kokak, ako si Melissa. Dati akong waitress sa isang club. Isang gabi, may customer na politiko ang nagka-interes sa akin. Inalagaan niya ako, binigyan ng bahay, pera, at pangakong iiwan niya ang pamilya niya. Ako raw ang kanyang magiging reyna. Minsan isang gabi, habang nakaupo ako sa sala, may dumaan sa harap ng salamin. Isang babaeng nakaitim na bestida, matangkad, maputla, at may hawak na wedding ring. Sumigaw ako, tumakbo palabas ng bahay. Nang bumalik ako, may nakasulat na sa salamin gamit ang itim na lipstick. Winasak mo ang pamilya ko. Wawasakin ko rin ang buhay mo. Simula noon, gabi-gabi kong naririnig ang mga yabag ng takong. May amoy kandilang sumusunod. Hanggang isang araw, nakita ko na lang ang sarili kong umiiyak sa kama. Nakahiga, sa damit na pangkasal, na hindi naman sa akin. Kaya kong alisin ang sapatos, ang alahas, ang yaman. Pero hindi ko na maaalis ang kaluluwang nakasanib sa akin. Ang kaluluwang pagmamay-ari ng dating asawa ng kabit ko, na kanyang pinatay para makasama ako. Dear Captain Kokak, ako si Rodel, isang security guard. May pamilya ako, pero nadala sa tukso. Naging karelasyon ko si Bianca, isang trainee sa trabaho. Alam kong mali pero parang may demonyo sa loob ko na sinasabing karapatan mo rin namang sumaya. Gabi-gabi kaming nagkikita. Isang gabi, habang nasa bahay ako, tumawag siya. Pero hindi niya boses ang nasa kabilang linya. Isang basag na tinig ang narinig ko. Rodel, aalis na siya. Sa susunod, ikaw naman. Kinabukasan, wala na si Bianca. Patay na, sabi ng pulis. Overdose daw. Pero sa cellphone niya, may draft message na hindi niya naipadala. Rodel, may sumusunod sa akin. Yung boses na naririnig ko gabi-gabi. Asawa mo raw siya. Simula noon, kahit magpalit ako ng SIM card, kahit magpalit ako ng ibang phone, palaging may tumatawag sa akin tuwing 3:00 ng madaling araw. Parehong boses. Ikaw na lang ang kulang. Dear Captain Kokak, minana ko ang kama ni Lola Cora. Pagkatapos niyang pumanaw, antigo yun, makapalang kahoy. May ukit na bulaklak at santo sa headboard. Ang sabi ng nanay ko, dito raw siya binawian ng buhay. Habang hawak-hawak ang rosaryo at nakangiti. Sa una, masarap ang tulog ko. Parang niyayakap ako ng kama. Pero makalipas ang ilang araw, nagsimula na akong makaranas ng sleep paralysis. Tuwing 3:00 ng madaling araw, may parang humihila sa akin pababa. Parang gusto akong lamunin ng kutsyon. Isang gabi, nagising ako at nakita ko ang isang matandang babae sa paanan ng kama. Nakayuko siya, tila ba nagdarasal. Nang sumilip ako, nakita kong hawak niya ang paa ko. Nanigas ako. Hindi ako maagalaw. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Si Lola Cora. Kinabukasan, dinala ko sa simbahan ng kama para pabendisyonan. Pero nang ibalik namin yon, may sulat na nakasingit sa ilalim ng kutsyon. Sulat kamay.
Ako na muna ang hihiga. At simula noon, tuwing matutulog ako, gumigising akong nakahiga sa sahig. Pero may isang taong nakahiga sa kama at kahawig ko. Dear Captain Kokak, boarding house lang ang kaya kong upahan. Nang inalok sa akin ang kwarto, kinuha ko agad, kahit may kasamang lumang kama. Yun lang kasi ang mura at kaya ng budget ko. Wala raw may gustong gumamit ng kama, kaya libre na lang daw, para mabilis akong makalipat. Unang gabi pa lang, ay nanaginip na ako ng isang babae, nakaputi, duguan ng mata. Parang lumuluha ng dugo. Niyayakap ako. Naramdaman ko ang lamig ng balat niya. Sa panaginip, hinawakan niya ang kamay ko't sinabing, "Hindi ka na aalis, di ba?" Akala ko stress lang ako. Pero kinabukasan, may dugo sa pillowcase ko. Tinignan ko ang ilong ko. Wala namang sugat kaya't pinagwalang bahala ko na lang. Tuwing gabi, pakiramdam ko, may humihila sa tabi ko. May bumubulong ng parang dasal. Isang gabi, bigla akong nagising. Hindi ako makagalaw. Nasa ibabaw ko siya. Muli ay lumuluha ng dugo. Naanganga. Parang sinisip-sip ang hininga ko. Sinubukan kong lumipat ng higaan. Pero kahit sa sahig ako matulog, pagkagising ko, nasa kama na ulit ako. At may nakayakap na mahigpit sa bewang ko. Hindi ko na alam kung gising ba ako noon o nananaginip pa rin sa mga pagkakataong yon. Pero ang sigurado ako, hindi ako nag-iisa sa kama. Dear Captain Kokak, sumama ako sa mga tropa ko sa isang lumang bahay sa tabi ng ilog. Balita raw ng karamihan ay haunted daw yun. Pero challenging daw. May kama sa kwarto ng master's bedroom. Malapad. May makapal na kutsyon. Ako ang humiga ron sa unang gabi. Pagpatak ng 12:00, nagising ako dahil sa tunog ng kadena. Akala ko prank lang ng mga tropa ko. Pero nang silipin ko ang paanan ng kama, may taong nakatali roon. Payat, madumi, umiiyak. "Tulong! Tulong!" Anya. Nagising ako sa sigaw. Ayon sa mga tropa ko, nagsisisigaw daw ako. Ang sabi ko raw, na wag daw akong itali. Nagtawanan lang sila. Pero kinabukasan, may pasa ang pulso ko. Parang iginapos ng mahigpit gamit ang lubid. At ang kutsyon, may marka ng kamay. Alanganing itim at kulay dugo. Muli akong natulog doon. Sa panaginip, ako na ang nakatali. May grupo ng lalaki sa paligid ng kama. Parang may isasakripisyo sila. Tila ako ang gagawin nilang alay. Isa sa kanila, ngumiti sa akin. At ako rin ang mukha niya. Pagising ko, may sugat na ako sa dibdib. Tumakbo ako ng mabilis palabas ng bahay na yon at hindi na bumalik. Kahit sabihan pa ako ng mga tropa ko na duwag ako, ay hindi na ako muling sasama sa kanila. Dear Captain Kokak, double deck ang higaan namin ng kapatid ko. Ako sa itaas, si Mika sa ibaba. Simula nang ilipat kami ng kwarto malapit sa bodega ni Lolo, hindi na naging normal ang tulog namin. Isang madaling araw, nagigising ako sa iyak.
Akala ko si Mika. Pero sa umaga, pinagtatawanan niya lang ako. Sabing hindi naman daw siya umiiyak. Isang gabi, nagising ako dahil may nararamdaman akong gumagapang sa gilid ng kama. Tumigil ito sa ulunan ko. Hindi ako maagalaw. Dinig ko ang mahinang bulong. Hindi ko siya gusto. Ikaw ang gusto ko. Sinilip ko si Mika sa ibaba. Wala siya sa kama. Nasa isang sulok siya ng silid. Nakayakap sa tuhod niya. Ate, sabi niya, nanginginig. Ayaw ko na sa kama ko. May tumatabi sa akin tuwing 12:00. Maliit siya, maputla, tapos may maitim na mata. Nagdesisyon kaming magsama sa itaas. Pero simula noon, dumoble ang iyak tuwing gabi. Mula sa ibaba, may umaakyat. At ngayon, 2 na silang nakatingin sa amin mula sa gilid ng kama. Dear Captain Kokak, sa ukay-ukay ng furniture ay nahanap at nabili ng misis ko ang kama namin. Solid wood yun. Mura. Antique look. Perfect daw sa bagong kwarto. Una pa lang, may kakaiba na akong pakiramdam. Para bang malamig ang likod ko na nakalapat sa kama, kahit may kumot naman. Sa panaginip ko, lagi akong nakahiga. Pero hindi sa kama, kundi sa kabaong. Sa paligid ko, may mga umiiyak, may pare, may kandila, at mga taong hindi ko kilala. Kinabukasan, sinabi ko sa misis ko ang panaginip ko. Tumawa lang siya, hanggang sa siya naman ang nanaginip. Pareho raw kami, patay rin siya sa panaginip. Napag-alaman namin sa kapitbahay na ang kama raw ay dating gamit sa isang funeral home. Doon daw inihahanda ang mga bangkay bago ilagay sa kabaong. Sinubukan naming ibalik sa tindahan, pero lagi yung bumabalik sa labas ng bahay namin. Isang gabi, wala ang misis ko. Mag-isa akong natulog. Nagising ako sa pakiramdam na may humiga sa tabi ko. Nang bumaling ako ang nakita ko. Ako mismo, pero nakapikit at tila patay na. Sa sulok ng kwarto, may lalaking nakaputi. May bulak sa ilong. Nang sumilip ako sa salamin, wala akong refleksyon. Magandang gabi po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Leia, taga Muntinlupa. Isang simpleng tindera sa gilid ng aming bahay. Pero may hindi po ako makalimutang karanasan na hanggang ngayon, kahit ilang taon na ang lumipas, ay parang sariwa pa rin sa isipan ko. Noong kasagsagan ng pandemya, dahil sa hirap ng buhay, nagbukas kami ng maliit na tindahan sa harap ng bahay. Mabenta sa amin ang pansit canton, lalo na yung spicy. Marami ang natutuwa, lalo na kapag gabi, dahil bihira ang bukas sa tindahan ng mga panahong yun. Pero isang linggo lang mula nang magbukas kami, may dumating na kakaibang mamimili. Lalaki siya, matangkad, sobrang putla ng balat, at basang-basa ang buhok niya, kahit hindi naman umuulan. Hindi siya nagsasalita. Ituturo lang ang pansit canton at ibibigay ang eksaktong bayad. Laging 5 piraso ang binibili niya. Walang kulang, walang sobra.
Nang matanong ko si mama kung kilala ba niya, sabi niya, wala raw siyang natatandaang ganoong lalaki rito sa barangay. Isang gabi, sinundan ko siya. Napansin kong hindi siya lumiko papunta sa kalsada, kundi ay sa likod ng bakanting lote. Doon, lumusot siya sa sira-sirang gate at nawala sa dilim. Kinabukasan, kinuwento ko yun sa isang matandang kapitbahay. Sabi niya, "Nako, baka yan yung binatang nagpakamatay dyan sa lote noong 2018. Nahanap ang bangkay niya. May pansit canton sa tabi. 5 piraso. Patong-patong. Akala nga ng mga pulis, may ritual na ginagawa yun eh." Simula noon, tuwing 10:00 ng gabi, kahit sarado na ang tindahan, naririnig naming may kumakaluskos sa tray ng pansit canton. Minsan, nawawala ang 5. Wala kaming magawa kundi ilabas ang tray sa may pinto at hayaan na lang siyang kumuha. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin namin yon kahit hindi na siya nakuha. Hello po, Captain Kokak. Ako po si Renz, estudyante sa Maynila at matagal nang tagapakinig ng mga kwento nyo. Mabuti na lamang po at nakabalik na po kayo sa pagkukwento. Gusto ko pong ibahagi ang isang karanasang hindi ko malilimutan habang pauwi ako mula sa trabaho. Gabi nun, mga 11:00, gutom na ako at naghahanap ng makakainan. Puro sarado na ang mga karinderya. Hanggang sa nakita ko ang isang kakaibang karinderya sa kanto ng Kalye Sampaloc. Dilaw ang ilaw, manipis ang usok na lumalabas mula sa lutuan. May karatula, pansit canton na gisado, 15 pesos. Libre ang extra sabaw at itlog. Napamura ako sa sobrang mura. Pumasok ako at umorder. At ang luto, napakasarap, malasa, may konting anghang. Parang may halo pa ngang hindi ko mawari kung anong sangkap. Habang kumakain ako, napansin kong lahat ng kasabay kong kumakain ay tahimik lang. Hindi kumikibo, hindi gumagalaw, hindi humihinga. Hanggang sa mapansin kong lahat sila ay nakatitig sa akin. Hindi ko na tinapos ang pagkain ko. Tumayo ako at dali-daling lumabas. Ngunit paglingon ko, wala nang karinderya sa likod ko. Bakanting lote na lang yun. Kinabukasan, binalikan ko ang lugar. Tinanong ko ang matandang nagtitinda ng sigarilyo sa tabi. Sabi niya, "Wala na yan dyan mula noong 2016 pa. Nasunog yung karinderyang yan eh. Kasama ang 6 na taong kumakain ng pansit canton nang sumabog ang gasol. Walang nakaligtas kahit isa." Hanggang ngayon, minsan ay naaamoy ko pa rin ang lutong pansit canton tuwing madaraanan ko ang kanto ng Sampaloc. Dear Captain Kokak, magandang gabi po. Ako po si Lori, isang dating boarder sa may Dasma, Cavite. Nangyari po ito noong 2019. 5 magkakaibigan kami sa iisang boarding house. At tuwing gabi ay nagluluto kami ng pansit canton, budget meal, na paborito naming lahat. Isang gabi, ako ang tagaluto. 3 canton lang ang niluto ko. Tama lang para sa amin. Kasi may 2 sa amin na hindi pa nauwi. Nang ihain ko, may 4 na plato ng canton sa lamesa. Napakunot na ako. Sino ang nagdagdag? Tanong ko. Pero sabi ng isa kong kasama, "Wala naman. Hindi ba 3 lang naman tayo? 3 lang niluto mo." Hindi ko na pinansin. Kumain kami. Pero pag upo ko, may isang walang laman na upuan sa tabi ko. Wala namang naglagay nun. May pinggan, may kutsara at mainit-init pa ang pansit canton. Habang kumakain kami,
Biglang may humigop ng malakas mula sa tabi ko. Napatigil kaming lahat. Walang tao roon. Pero nakita namin na unti-unting nauubos ang laman ng pinggan. Kinabukasan, pumunta kami sa albularyo. Sabi niya, "May dating estudyante sa kwarto nyo na namatay dahil sa gutom. Hindi kumain dahil tinanggal sa trabaho." Simula noon, lagi na kaming naglalagay ng isang extra na pinggan ng kanton. Kapag hindi namin ginagawa, may nababasag na plato o di na may nahuhulog na kutsara sa sahig. Magandang gabi po, Captain Kokak. Kwento po ito ng nanay ko, si Aling Vanji, na ngayon ay 63 years old na. Noong bata pa siya, tumutulong siya sa tindahan ng lola niya sa bayan namin sa Laguna. Uso na raw ang pansit kanton noon, bagamat kakaunti pa ang flavors. Isang araw, may matandang babaeng dumaan sa tindahan. Puting-puti ang buhok, nakaputing duster, at may daladalang basang payong kahit tirik ang araw. Tinignan ang mga paninda at tinanong ko may pansit kanton ba. Sabi ni nanay, "Opo, may chicken flavor po." Pero sabi ng matanda, "Wala bang kalamansi flavor? Yun ang paborito ng anak ko eh." Sabi ni nanay, wala pa raw yung flavor na ganon. Ngumiti lang ang matanda. Bumili pa rin ng dalawa. Iniwan ang bayad na sobrang laki. Pag alis niya, sumunod si nanay. Nang hindi napapansin, doon niya nakita ang matanda. Pumasok sa sementeryo. Hindi lang basta pumasok, kundi naupo sa tuktok ng isang nicho. Binuksan ang pansit kanton at kinakain yun ng hilaw. Kasama pa ang plastic. Hindi napigilan ni nanay na mapasigaw. Paglingon ng matanda, nangingitim na ang mukha noon. Para na itong bangkay na gumagalaw. At tumulo pa ang basa at durog na noodles mula sa bunganga niya. 3 araw na nilagnat si nanay. Oo nga pala, Captain Kokak. Tuwing undas, may isang puntod sa sementeryong yon na palaging may pansit kanton na hindi pa binubuksan. Walang nakakaalam kung sino ang naglalagay. Dear Captain Kokak, ako po si Jun, dating empleyado sa isang malaking pabrika ng instant noodles dito sa Valenzuela. Alam ko pong delikado tong ikwento, pero mabigat na po sa loob ko. Ang trabaho ko noon ay magbantay sa packaging area. Gabi ang shift ko, 10 PM to 6 AM. Normal lang ang lahat. Hanggang isang gabi, habang nag-iikot ako, may naamoy akong amoy panis na dugo. Sinundan ko yon sa likod ng storage room. Doon, nakita ko sa CCTV ang isang lalaking nakaitim, walang ID, at may pulang mga mata. Ibinababad niya ang kamay niya sa tray ng pansit kanton, at pagkatapos, may sinasambit siyang parang orasyon. Sinabi ko yon sa supervisor ko, pero sabi lang niya, "Huwag mo nang pakialaman yan. Matagal na siyang nandito." Hindi ko na tinanong kung sino siya. Pero mula noon, marami ng reklamo sa social media. Pansit kanton na may itim na buhok, amoy bulok, at kulay kalawang na sabaw. Umalis ako matapos ang 1 linggo. Bago ako umalis, nilapitan ako ng matandang janitor at meron siyang ibinulong. "Alam mo ba, iho, dati may nahulog sa makina. Hindi nila nakuha ang katawan. Pinatigil yung kaso, pero hindi na siya matahimik. Ngayon, kahit gutom na ako, hindi na ako kumain ng pansit kanton mula sa kumpanyang yon."
Dear Captain Kokak, ako po si Allen, 17 years old, mula sa Tanay Rizal. Isinulat ko ito para mailabas ko ang takot na matagal ko nang kinikimkim. Nang lumipat kami ng bahay ng lola ko, halos gumuho ang mundo ko. Luma at malayo sa kabiasnan. Pero ang pinaka nakakatakot ay ang puno ng balete sa likod ng bahay. Napakalaki nun, mas mataas pa sa 3 palapag na gusali. Sabi ni Mama, bantay raw ng lupa yon. Una kong napansin ang usok ng tabako. Isang madaling araw. Akala ko ay kapitbahay. Pero wala namang bahay na malapit sa amin. Makalipas ang ilang araw, bigla akong nagising sa lakas ng kaluskos na nanggagaling sa bubong. Parang may gumagapang. Nang lumabas ako para umihi sana, napatingala ako sa puno. Diyos ko, may napakalaking lalaki. Maitim, parang sinunog. Nakaupo sa sanga. Nakasabit ang mga paa niya sa baging habang humihit-hit ng tabako. Nang magtama ang mga tingin namin, ngumisi siya. Doon ko nakita ang kanyang pulang-pulang mata at ngipin na parang pangil. Kinabukasan, sinabi ko kay Lola ang nakita ko. Tumahimik siya, tsaka bumulong. Huwag kang makikipagtitigan, Allen. Pag nakilala ka niya, hindi ka na niya titigilan. Simula noon, gabi-gabi ko nang naaamoy ang tabako. Minsan, may yabag sa labas ng kwarto ko. Minsan, may tunog ng bakal sa bintana na parang kinakaladkad. At isang beses, pagkagising ko, may malaking marka ng kamay sa alikabok ng sahig, diretso sa kama. Hindi na ako makatulog mag-isa. Minsan pa nga, parang may malamig na hininga na dumadapo sa batok ko habang nakapikit ako at amoy na amoy ang usok ng tabako. Totoo ang kapre, at kapag nakita ka niya, gusto ka na niyang makasama, magpakailanman. Dear Captain Kokak, ako po si Lira, taga Laguna, at nais kong ibahagi ang kwentong minsan ko na lang binabanggit kahit kanino, dahil baka hindi ako paniwalaan. Mula pagkabata, may malaking akasya na sa tabi ng bahay namin. Tahimik lang yon at parang may sariling buhay. Pero tuwing hapon, parang may malamig na hangin na lumalabas mula roon. Sabi ni nanay, may bantay raw ang punong yon. Noon ay hindi ko pinapansin. Pero nang tumungtong ako ng 22 years old at umuwi mula Maynila para magbakasyon, nag-iba ang lahat. Tuwing gabi, may rosas na nakapatong sa bintana ko. Wala naman ako manliligaw sa probinsya. Tapos, may usok ng tabako kahit walang naninigarilyo. Nagsimula rin akong managinip ng isang lalaking napakalaki, may maitim na balat at pulang mga mata. Sa panaginip ko, kausap ko siya. Tinatawag ang pangalan ko. Sabi niya, "Ikaw ang aking reyna." Nang magsimula akong maipag-date sa isang taga-baryo, nagkasakit yun at makalipas lang ang 2 araw, natagpuan niyong patay sa ilog. May pasa sa liig na parang sinakal. Pinuntahan namin ang isang albularyo. Doon ko nalaman na kapre ang umiibig sa akin at ayaw niyang may ibang lalaki sa buhay ko. Sinabi ng albularyo, "Lira, mahal ka niya. At pag nasaktan siya, siguradong may mawawalan ng buhay." Mula noon, di na ako nagmahal ng iba. Hanggang ngayon, may mga bulaklak pa rin tuwing gabi.
Minsan, nanggigising siya sa panaginip ko. At alam ko, kahit may ibang bahay na ako dito sa Maynila, sumusunod pa rin siya. Hindi ako sigurado kung pagmamahal ba talaga ang binibigay niya o isang sumpa. Dear Captain Kokak, ako po si Ramil, 38 years old, taga Pampanga at dating tagapagbantay ng isang sementeryo. Akala ko noon ang mga patay lang dapat ang katakutan, pero nagkamali ako. Dahil sa proyekto ng munisipyo, pinutol namin ang matandang punong balete sa may dulo ng sementeryo. Matanda na raw at sagabal na sa plano. Ako mismo ang nag-utos sa mga pumutol nun. Habang pinuputol yon, may nagtitipon-tipong alitap-tap sa paligid at narinig naming tila may mabigat na buntong hininga na nagmumula sa lupa. Sabi ng mga katrabaho ko, parang nagagalit daw yon. Mula ng gabing yun, nagsimula ang kababalaghan. Ang mga kandila sa mga nicho bigla na lang nauupos. Ang mga bagong libing binubuksan ng nicho na parang may hinuhukay. At tuwing gabi, sa CCTV, may malaking aninong naglalakad sa pagitan ng mga puntod. May isang intern na gwardiya ang nakitang umiiyak sa tapat ng kamera. Sabi niya, "Sir, may higanting lalaking maitim na sumisigaw sa akin. Akala ko multo eh. Pero humihinga siya at amoy tabako ang buong paligid." Nagpunta kami sa isang albularyo. Sabi niya, "Nagising ninyo ang bantay. Galit na siya. May inagaw kayong tahanan daw niya." Hindi ko alam kung anong tahanan yun. Pero simula noon, isa-isa nang nagkasakit ang mga trabahador na pumutol ng puno. Yung isa, hindi na nagising. Umalis na ako sa sementeryong yon. Pero hanggang ngayon, pag dumaraan ako roon, may naaamoy pa rin akong tabako sa hangin at tila may mga matang sumusunod sa akin. Dear Captain Kokak, ako po si Jenny, 16 years old, mula sa Northern Samar. Bata pa lang ako, alam ko nang kakaiba ang pamilya namin. Si Lola ay kilala sa baryo bilang albularyo. Pero ang hindi alam ng marami, may alaga siya. Isang kapre na ang tawag niya ay Domeng. Hindi ko siya nakikita noon, pero pinapaalala sa akin na huwag mag-ingay o maglaro sa ilalim ng punong mangga kapag palubog na ang araw. Isang hapon, sumama ang barkada ko sa bahay. Sa harap ng puno, nagsisigawan kami. Nagbiruan pa ng bastos. Biglang lumamig ang hangin. Bumigat ang paligid. Tapos, narinig naming parang may naglalakad sa bubong. Mabigat ang bawat kalampag. Kinabukasan, isa sa barkada ko ang na-stroke, bagamat malakas naman. Ang isa, na-aksidente sa motor. Ang natirang dalawa, nagkasakit na parang tinutopak. Sabi ni Lola, "Sinabihan ko na kayo, si Doming ay hindi dapat ginagambala." Minsan, ginising ako ng malaking kamay na humaplos sa noo ko. Hindi yun masakit. Parang malamig na kamay ng yelo. Mabigat at mabalahibo. Simula noon, hindi na ako tumitingin sa puno ng mangga at hindi na rin ako nagdadala ng mga kaibigan sa bahay. Ang sabi ni Lola, si Doming ay hindi masama hanggat nire-respeto siya. Pero kapag nasaktan o pinagtawanan, siguradong magbabayad ka. At baka hindi lang katawan ang mawala sa'yo, kundi pati kaluluwa.
Dear Captain Kokak, ako po si Erwin, 25 years old. Dating gwardiya ng isang lumang bodega sa Batangas. Ang buong lugar ay dating gubat, pero pinatayuan ng warehouse at sinabing malinis na raw. Isang madaling araw, habang umiikot ako, may naamoy akong napakatapang na amoy ng tabako. Alam kong hindi galing sa tao yon, dahil hindi naman tinatao ang bahagi ng lugar na yon. Sinundan ko ang usok, at sa may madilim na sulok ng bakuran ay may nakaupo sa sirasirang kahoy. Doon ko siya nakita. Isang kapre. Matangkad at halos 7 talampakan. Kahit nakaupo pa yun. Mabalahibo, nangingitim, nakatitig sa akin habang may sinding tabako sa bibig. Tinangka kong tumakbo pero hindi ako makakilos. Parang may humawak sa katawan ko. At habang papalapit siya, nagsalita siya gamit ang boses na parang pumuputok. Bakit niyo pinasok ang lugar ko? Nang magising ako, nasa loob na ako ng guardhouse, nanginginig. Pero sa dibdib ko, may marka na hugis daliri. Isang marka ng kamay na mas malaki kaysa karaniwan. Nang kapain ko rin ang bulsa ko, mayroong laman yon na nasindihan ng tabako na hindi inubos. Simula noon, kahit saan ako pumunta, naaamoy ko pa rin ng tabako. Minsan, pati sa banyo ko, naaamoy ko pa rin yun. Hindi ko alam kung may gusto ba siyang sabihin o gusto niyang kunin ang buhay ko. Pero sabi nila, pag binigyan ka raw ng kapre ng huling tabako, wala ka nang ligtas. Dear Captain Kokak, noong isang taon, nagbukas ako ng maliit na karinderya sa tabi ng terminal. Hindi malaki ang puhunan ko, kaya sinisigurado ko na laging sariwa ang karne na ginagamit. Alas 5 ng umaga ako pumupunta sa palengke para makakuha ng magagandang piraso bago dumagsa ang ibang mamimili. Isang araw, habang paikot-ikot ako, napansin ko ang isang bagong bukas na pwesto. Malinis ang pagkakaayos. Malamig ang paligid kahit walang electric fan. Lumapit ako at nakita ko ang isang lalaking tindero. Maputla ang balat at tila hindi umiimik. Nakalatag sa mesa ang mga piraso ng baboy. Mapulang mapula. Walang kahit anong bahid ng dugo sa paligid. Pinili ko ang 1 kilo ng laman at napansin ko na parang may kakaibang amoy yon. Hindi panis, pero amoy na parang pabango. Sabi ng tindero, "Masarap yan, ma'am. Tsak, babalik ka." Binayaran ko at umuwi agad para makapagluto ng sinigang. Kinagabihan, habang nagsasara ng karinderya, may kumatok sa pinto ng bahay. Pagbukas ko, isang lalaking basa ang buhok, kulay abo ang balat, at nakatingin sa akin ng diretsyo. Matalim ang tingin niya at may tubig na tumutulo mula sa kanyang damit, na para bang galing siya sa ilog. Bulong niya, "Ibalik mo ang laman ng anak ko." Napaatras ako at mabilis na isinara ang pinto. Pinilit kong kalimutan yon, pero kinabukasan, sa isang balita, ipinalabas ang kwento ng batang lalaki na natagpo ang wala ng laman ng dibdib. Malinis ang hiwa, parang ginamitan ng kutsilyo sa palengke. At sa larawan ng bata, nakasuot siya ng parehong pulang t-shirt
na nakita kong nakabalot sa isang piraso ng karne na nabili ko. Hindi ko na nakita ang lalaking nagpunta sa bahay. Pero hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ang pangyayaring yon. Dear Captain Kokak, lumuwas ako sa Maynila noong kolehiyo at halos 5 taon akong hindi umuwi sa probinsya. Kaya noong nagsabi ang boss ko na pwede akong mag-leave, agad akong bumiyahe. Sinalubong ako ni nanay sa may tarangkahan. Naangiti, hawak ang isang palayok. "Anak, espesyal to. Paborito mo," sabi niya, habang inilalapag sa mesa ang adobong sobrang bango. Malambot ang karne, halos matunaw sa bibig ko. Wala na akong ginawa buong maghapon kundi kumain at makipagkwentuhan kay nanay. Bandang 9:00 ng gabi, may narinig kaming iyak mula sa labas. Ang kapitbahay naming si Aling Mila. Umiiyak habang sinasabi sa mga tao na nawawala ang kanyang anak na babae. 3 araw na ang nakararaan. Habang nagsasalita siya, bigla akong napatitig sa palanggana sa kusina kung saan niluto ang adobo kanina. Doon, nakita ko ang maliit na kuko at hibla ng buhok na hindi natanggal sa sabaw. Hindi ko masabi kay nanay ang nakita ko. Pero simula noon, tuwing kumakain ako ng kahit anong ulam galing sa kanya, parang may nakatingin sa akin mula sa madilim na kusina. At sa tuwing nakakagat ko ang litid, pakiramdam ko, kamay yon ng batang hindi pa nakakauwi. Dear Captain Kokak, 3 taon na akong nagtatrabaho sa meat shop dito sa bayan. Karaniwan, masaya ang trabaho. Kaunting hiwa, timbang, tapos bayad. Pero isang gabi, habang nagsasara na kami, pumasok ang isang matandang babaeng nakaitim mula ulo hanggang paa. Walang kibo. Nakatingin lang sa akin. "Kalahating kilo ng baka," malamig niyang sabi. Pagbukas ko ng freezer, may nakita akong itim na bag sa pinakailalim. Hindi ko yan maalala na nilagay namin doon. Out of curiosity, binuksan ko at nakita ko ang kamay ng isang babae. Maputla, malamig, at may suot na gintong singsing. Napaatras ako at mabilis na isinara ang bag. Nang bumalik ako sa counter para tanungin ng matanda kung anong gusto niyang hiwa ng karne, wala na siya. Naiwan lang sa mesa ang 1,000 piso. Malutong pero sobrang luma ang itsura nun. At may mantsa na parang kalawang. Kinabukasan, tinanong ko ang mga kasama ko kung kaninong bag yun. Walang umamin. Bigla na lang din daw kasing nawala ang bag. Nang tignan namin ang CCTV, malinaw na makikitang binuksan ko ang freezer. Pero wala namang bag roon. At pagbalik ko sa counter, parang may kinakausap ako kahit wala namang ibang tao roon. Wala din ang nakausap kong matanda. Dear Captain Kokak, nang mag-college ako sa Maynila, nakatira ako sa isang lumang apartment. Mahilig akong bumili ng longganisa sa tindahan sa kanto. Mura, masarap at mabango kapag niluluto. Isang gabi, napansin ko na iba ang amoy. Matamis pero may kakaibang hapdi sa ilong. Dahil curious, kinausap ko ang tinderong si Mang Rudy.
Kung gusto mong makita, paano ginagawa? Tanong niya. Sumama ako at dinala niya ako sa isang lumang bodega sa likod ng tindahan. Pagpasok ko, bumungad sa akin ang isang mahabang mesa ng karne. Pinapaitim ng dugo, tinatadtad at minamasa. Pero sa sulok ng bodega, may 3 bangkay ng mga lalaking may tato at sugat sa katawan. Sa sahig, may mga paa at kamay na tinatanggalan ng laman gamit ang matalim na kutsilyo. Walang nasasayang dito, sambit ni Mang Rudy. Sabay tawa. Tumakbo ko palabas. Nagsusuka sa kalsada. Kinabukasan, wala na ang tindahan. Parang hindi talaga yun nag-exist. Pero minsan, kapag naglalakad ako sa Quiapo, naaamoy ko ulit ang matamis na amoy ng longganisang yun. Dear Captain Kokak, noong bata ako, lagi akong excited kapag may handaan sa baryo. Kahit lamay. Isang gabi, inimbitahan kami ni nanay sa isang lamay sa kabilang sityo. Hindi ko kilala ang namatay. Pero sabi ni nanay, kaibigan ng kamag-anak namin. Pagdating namin, may malaking lechon sa mesa. Sobrang sarap ng balat at malasa ang laman. Habang kumakain ako, napansin ko ang kabaong sa gitna ng sala. Lumapit ako para sumilip. Halos mahulog ang plato ko nang makita ko ang laman noon. Isang matabang lalaki. Pero wala nang laman mula dibdib pababa. Ang mga sugat ay malinis na parang hiwa ng professional na naghihiwa ng karne. Nang tanungin ko si nanay kung kilala ba talaga niya ang patay, ngumiti lang siya at sinabing, "Kumain ka na. Huwag ka nang magtanong." Kinabukasan, tinanong ko ang mga kapitbahay kung may namatay na ganoon sa kabilang sityo. Wala raw. At wala ring lamay na naganap kagabi. Pero hanggang ngayon, tuwing makakakita ako ng lechon, hindi ko maiwasang maalala ang lasang yon at muling magtanong, kanino kaya galing ang laman na yon? Magandang araw po, Captain Kokak. Ako po si Danica, isang simpleng empleyada dito sa Angeles. Nais ko pong ibahagi ang isang karanasang hanggang ngayon ay nagbibigay kilabot sa akin tuwing naaalala ko. 3 buwan na ang nakalipas nang lumipat sa tabi ng bahay namin ang isang matandang babae na ang pangalan ay Madam Selly. Agad siyang naging usap-usapan sa aming barangay dahil sa napakalaki niyang bahay. Parang mansyon sa Beverly Hills. Marble tiles, glass windows, automatic gate. May gardener pa at minsan may dumaraan na mamahaling sasakyan. Lagi siyang nakadamit na mamahalin at may alahas na parang galing sa alahera ng mga artista. Ngunit higit sa lahat, ang hilig niyang magyabang. Kapag dumaraan ako sa harap ng bahay nila, sinasabi niya, "Ang mga kagaya nyo, hanggang tingin na lang talaga. Mag-ipon ka, iha. Baka ma-afford mo rin ang mga ganito." Hindi ko siya sinasagot, pero napapansin naming kakaiba siya. Hindi lumalabas sa araw. Laging nakabukas ang ilaw kahit hating gabi. Isang gabi, nawala ang kuryente sa buong barangay. Madilim ang paligid, maliban sa bahay ni Madam Selly.
bukas pa rin ang lahat ng ilaw. Dahil sa kaba, lumapit ang ilang tanod para silipin ang bahay. Laking gulat nila nang wala silang makita. Walang tao. Pumasok ang ilang osisero. Walang nakitang gamit. Walang mga damit. Walang kalat. Parang modelo lang talaga. Nang kinaumagahan, tinawagan ng barangay ang dating may-ari ng bahay. At dito kami natulala. "Wala na po si Nanay Selly," sabi ng anak nito. "Namatay siya sa aksidente. 3 buwan na po siyang nakalibing." Hanggang ngayon, nakatirik pa rin ang bahay. Pero wala nang liwanag, tahimik. At kapag dumaraan kami roon, naririnig naming parang may humahagikgik mula sa loob. Kamusta po, Captain Kokak? Ako po si Enzo, isang college student dito sa Cavite. Gusto ko pong ibahagi ang isang pangyayari na hindi ko malilimutan patungkol sa sapatos at sa kayabangan ng nagmamay-ari nito. May kaklase po ako, si Jerwin. Gwapo, matalino, pero ubod ng yabang. Puro branded ang damit. Kada po sa social media, puro pasaring. Nakalagay pa sa post niya na hindi lahat ng may sapatos may class. Noong isang araw, dumating siyang may suot na all-white sneakers na limited edition daw. "Kayo, maghanap muna kayo ng pang-load bago makabili ng sapatos," sambit niya sabay tawa. Nang umulan ng malakas, nagbaha sa labas ng campus. Lahat kami nagpalit ng tsinelas. Pero si Jerwin, proud pa rin sa sapatos niya. Lumakad siya sa baha, parang walang pake. Biglang nadulas. Pero hindi lang yun basta nadulas. Para siyang hinihila pababa sa kanal. Umiiyak siya, humihingi ng saklolo. Hinila namin siya pero para bang may kumakapit sa kanya. Pagkalipas ng ilang minuto, naiahon din namin siya. Pero sugatan ng mga paa niya. Habang ang sapatos, nawala na. Hinanap namin, pero hindi na makita. Doon sa CCTV ng barangay, may matandang lalaking pilay na lumapit sa kanal. At sa sumunod na frame, suot na niya ang parehong sapatos. Pero ang nakakapangilabot, wala siyang mga paa. Hindi na nagsusuot ng branded si Jerwin ngayon. Nakayuko na lang palagi. Baka kasi may magalit na naman sa kanya na isang hindi ordinaryong nilalang dahil sa kanyang kayabangan. Magandang araw po, Captain Kokak. Ako po si Ivy. Gusto ko pong ikwento ang hindi ko malilimutang insidente sa simbahan dito sa Pampanga. Bawat linggo, nagsisimba ako kasama ng choir. Tahimik, taimtim, hanggang sa dumating si Katrina. Isang vlogger, maganda, maputi, matangkad, ubod ng ganda magdamit. Pero ang ugali, nako po. Hindi siya nagdarasal. Puro cellphone, puro selfie. "Mas with the prettiest," sabi pa sa caption ng post niya, habang may emoji ng halo sa ulo. Minsan, nag-live pa siya sa altar. "Ako lang talaga ang nararapat dito, hindi yung mga mukhang alila." Sabay tingin sa choir. Doon na po nangyari. Habang naka-live siya, biglang bumagsak ang isang chandelier. Nagtilihan ang lahat. Pero hindi siya nasaktan. Sa halip, umulan ng abo mula sa kisame. Puti. Pinulbos na parang kandila. Huminto ang live. Sa harap naming lahat, tila ba natutunaw ang balat ni Katrina. Umiyak siya, pero wala kaming magawa.
Parang may humihila sa kaluluwa niya. Parang nawawala siya sa sarili. Noong kinuha ang cellphone niya, huling frame sa video ay may babaeng nakaputi na nakatayo sa likod niya. Nakakaloko ang pagkakangiti. Ngayon, may babala na sa simbahan. Bawal mag-selfie sa altar at igalang ang bahay ng Diyos. Magandang araw po, Captain Kokak. Ako po si Mang Rodel. Ako po ay matagal nang sabongero. Pero pagkatapos ng karanasan kong to, itinigil ko na po ang bisyo kong yon. May isang lalaki sa amin na ang pangalan ay Temyong. Ang lakas mang insulto sa sabungan. Kapag nananalo, sinisigawan ng kalaban. Kapag natatalo naman, ang referee ang pinagbubuntungan ng galit. Isang araw, dumating sa sabungan ng isang matanda. Tahimik. May dalang itim na tandang na tila ba hindi humuhuni. Walang sabungero ang naglakas loob na lumapit, maliban kay Temyong. Hoy tanda! Ilaban mo yung manok mong mukhang kulang sa tulog. Ngumiti lang ang matanda. Tumango. Nagsimula ang laban. Pero hindi nagtagal. Tumigil sa gitna ang tandang ni Temyong. Parang naparalisa. Samantalang ang itim na tandang ay unti-unting tumingala. Doon ko nakita. May mata yun sa tuktok ng ulo. Nang sumugod ang itim na tandang, hindi ang kapwa manok ang nilundag nito, kundi si Temyong. Sunod-sunod na tama ng tari ang lumaslas sa leeg niya. Napasigaw ang lahat. Nagkagulo. Wala pang isang minuto, patay na si Mang Temyong. At ang matanda, naglakad palayo habang bumubulong. Ang kayabangan ay alay sa Diyos ng sabong. Dear Captain Kokak, ako po si Lester. Isa ako sa nakaligtas sa aksidenteng sinapit ng kaibigan naming si Axel. Isang trahedyang nagsimula sa kayabangan. Si Axel ang may pinakamagarbong lifestyle sa tropa. Brand new na sports car, post dito, post doon. Mga hampas lupa, pakiklear na ang daan. Biro niya pa sa caption ng post niya. Nagbakasyon kami sa Baguio. Paakyat kami ng zigzag road nang biglang bumuelo siya. Mga tol, panoorin niyo to, sabi niya, sabay pinatuli ng takbo ng kotse. Bigla kaming napatigil. May babaeng nakaputi sa daan. Maputla, walang ekspresyon. Sabi ni Axel, multo lang yan. Sabay bulyaw. Tumagos kami sa babae. Akala namin tapos na. Pero sa rearview mirror, naroon pa rin siya. At ngayon ay may ekspresyon na. Nakangiti. Pagliko namin, nawalan ng preno ang kotse. Sumigaw kami. Umikot ang kotse. Nabangga kami sa gilid ng bangin. 3 kaming nabuhay. Pero si Axel, lumabas ang ulo niya sa windshield ng kotse. At sa windshield, sa mismong basag, nakita namin ang refleksyon ng mukha ng babae. Nakatitig kay Axel. Kaya ngayon, naniniwala ako na may umaaligid sa sino mang sobrang bilis magmaneho sa Marcos Highway. Lalo na yung mga mahihilig magyabang.
Magandang gabi po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Lani, 38 years old. At gusto ko po sanang ibahagi ang di ko makakalimutang karanasan tungkol sa kumari kong si Beth. 3 taon na ang nakalilipas mula nang mailibing siya. Biglaan ang pagkamatay niya. Na-stroke habang natutulog. Hindi kami nakapagpaalamanan. Kaya matagal akong nagkaroon ng guilt sa sarili ko. Idinaan ko na lang sa panalangin ang nararamdaman kong yon. Pero isang gabi, nitong nakaraang undas, may kumatok sa pinto namin. 2:00 ng madaling araw yon. Akala ko lasing lang na kapitbahay. Pagbukas ko, halos lumuwa ang mga mata ko dahil sa nakita ko. Si Beth. Nakatayo siya sa labas, naangiti. May bitbit siya na maliit na supot na may mga candy. Mare, bininyagan ko na si baby. Ninang ka ulit ah. Sabi niya. Napatulala ako. Wala siyang anak noong nabubuhay pa siya. At ang itsura niya, maputla. Parang namumutla ang labi. At may sugat sa gilid ng leeg. Napatili ako at napapikit. Pagdilat ko, wala na siya. Kinabukasan, nakita ko sa bakuran ng supot na may candy. Nakaayos sa mesa, kahit hindi ko naman binuksan ang pinto. Simula noon, tuwing may dumadaang tao na may kargang sanggol sa tapat ng bahay namin, umiiyak yun ng walang dahilan. At tuwing gabi, may humahagik-gik sa banyo. Boses ng babae na pamilyar para sa akin. Dear Captain Kokak, ako po si Tess, 45 years old. Ang kwento ko ay tungkol sa kumari kong si Aling Gloria. Matandang-matanda na siya, pero kilala sa aming bayan bilang albularyo. Matulis kong magsalita, pero may malasakit naman. Yan ang akala namin. Sabi niya noon, "Huwag mong hahayaang tingnan ng ibang ina ang anak mo. Kung masama ang tingin, baka kunin niya yun sa'yo." Pinaniwalaan ko yun, pero hindi ko naintindihan ang tunay niyang ibig sabihin. Hanggang isang gabi, sinamahan ko siya sa binabantayan naming buntis. Anak ng isa rin naming kumare. Habang natutulog ang buntis, lumabas si Aling Gloria. Hinila ako sa likod bahay. May hawak siyang tandang, kulay itim, may pula sa mata. Nilagyan niya ng langis ang tuka nito at bumulong, "Bayaran na." Kinabukasan, patay ang bata sa sinapupunan ng buntis. Nakaawang ang bibig ng iniluwal yun. Hindi lang pala yun ang una. May ilan pang buntis sa baryo namin ang nakunan matapos humingi ng gamot pampalakas kay Aling Gloria. Nalaman ko na may panata pala siya sa isang matandang espiritu, kapalit ng lakas at kabuhayan. Kada taon, kailangan niyang kumuha ng kaluluwa ng isang sanggol. Dear Captain Kokak, ako po si Rhea. Simple lang po akong tao. Tahimik na empleyada. May asawa, isang anak. Pero ang kwento ko ay tungkol sa dating kumari kong si Josie. Maganda siya, matalino, at masayahin. Pero may isang bagay akong napansin sa kanya. Wala siyang anino. Nagsimula akong magduda noong isang handaan. Tumapat siya sa may ilaw, pero wala akong makitang aninong sumusunod sa kanya. Sa unay inisip kong baka guni-guni lang, pero nang ilang beses ko na siyang makitang ganun,
Kinilabutan na ako. Isang gabi, nasa bahay namin siya. Nagkukwentuhan kami. Nabanggit ko ang tungkol sa anino. Bigla siyang natahimik. Tumingin sa akin at sinabing, "Hindi lahat ng may katawan ay may kaluluwa, Mare." Tumayo siya at lumakad papunta sa bintana. Ang ilaw mula sa poste ay tumama sa likod niya, pero wala pa ring anino na makikita sa paanan niya. Kinabukasan, nalaman ko sa isang lumang album ng barangay na matagal na pala siyang patay. Nalunod sa ilog 5 taon na ang nakararaan. At mula noon, gabi-gabi na siyang bumabalik. Hindi para manakot, kundi para alokin ako. "Sumama ka na sa akin, Mare. Sa kabila, wala nang problema. Doon tayo lagi magkakasama." Pero hindi ako nagpakita ng takot. Sa halip ay pagmamahal para sa isang kaibigan. Sinabi ko sa kanya na hindi ako pwedeng sumama sa kanya dahil mahal ko ang pamilya ko at kailangan ko pa silang samahan ng matagal. Tila ba naintindihan niya ang mga sinabi ko. Hanggang ngayon, minsan, ramdam kong may umuupo sa tabi ko. Amoy ko pa rin ang gamit niyang pabango. Dear Captain Kokak, minsan lang akong uminom. Pero pagdating sa kumari kong si Ana, ay hindi ako nakakahindi. Isang gabi, tinawagan niya ako. "Punta ka sa bahay, Mare. May bagong alak akong nakuha. Pangmayaman." Pagdating ko sa kanila, tahimik ang paligid. Akala ko tulog ang mga anak niya, kasi parang walang katao-tao. Pumasok ako sa bahay. Bukas ang pinto. May mesa na may 2 baso at bote ng alak. Nasa sulok si Ana na ang ngiti. "Simulan na natin, Mare." Anya. Habang umiinom, napansin kong dumidilim ang paligid. Hindi ako nalalasing, pero parang lumulubog ang pakiramdam ko. May isinulat si Ana sa papel at sinindihan yon. Habang nasusunog yun, may 3 babaeng dumaan sa likod niya. Pawang nakaputi. Hindi kita ang mga muka. "Mga kumare ko rin yan. Sa tuwing may bago kaming kumare, kailangan niyang ihandog." Napaatras ako. Tumayo siya at nilapitan ako. Pinatong ang kamay sa dibdib ko. Kinabukasan, nagising akong mag-isa sa madilim na silid. Ang bahay ay abandonado na pala at may 3 litrato sa lamesa. Si Ana, ako, at isang babaeng hindi ko kilala, pero hawig ng sarili kong ina na matagal nang patay. Dear Captain Kokak, ako po si Joy. Gusto ko pong ikwento ang hindi ko na makakalimutang karanasan. Inimbitahan ako ng kumari kong si Cora na maging ninang ng anak niya. Ayoko sana dahil biglaan ang paanyaya at parang may kakaiba sa aura ng bata. Pero dahil matalik ko siyang kaibigan, pumayag na rin ako. Noong araw ng binyag, parang ibang simbahan ang pinuntahan namin. Matanda, luma, at ang pari halos walang emosyon. Sa sandaling binuhusan ng tubig ang ulo ng bata, humiyaw yun. Hindi nang iyak ng sanggol, kundi parang nang sa matanda, malalim at galit na galit. Hinawakan ko ang bata. Napaso ako. Literal na parang nilagyan ako ng mantika sa palad. Nang tingnan ko ang mukha niya, pula ang mata at parang ngumingisi. "Joy," sabi ng kumari ko sa akin. "Anak siya ng asawa kong hindi ko kilala at hindi rin siya galing sa mundong to. Sana ay maunawaan mo." Simula noon,
Gabi-gabi akong binabangungot. May apoy, may sigaw ng bata, at may tinig na paulit-ulit. Ikaw ang pumirma. Ninang kita. Kailangan mo rin akong tanggapin. Dahil sa nangyaring yun, lumipat na ako at ang pamilya ko sa bagong lugar na malayo sa kumari ko at sa anak niya. Pero kahit ganoon pa man, palagi ko pa rin silang pinagdarasal na sana ay nasa mabuti at maayos silang kalagayan. Dear Captain Kokak, magandang gabi po. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Rina. Nais ko lang ibahagi ang karanasan ko sa mall na pinagtatrabahuhan ko ngayon bilang isang sales lady. Isang gabi, matapos ang store hours, naalala kong may naiwan akong order ng isang suki sa loob ng stock room. Sa pagmamadali ko, pinindot ko ang elevator. Dapat ay sa basement 2 lang ako pupunta. Pero sa hindi ko maintindihang dahilan, huminto ang elevator sa basement 3. Kahit wala namang basement 3 sa listahan ng floor buttons. Pagbukas ko ng pinto, napakalamig, madilim. Ang sahig ay parang luma at marumi, na para bang hindi na ginagamit. Ngunit sa kabila ng dilim, may ilaw sa isang dulo. Sa kuryosidad ko at kaba, nilapitan ko yun. Doon ko narinig ang iyak ng isang bata. Mahinang pag-iyak, parang nawawala. Hinanap ko ang pinanggagalingan at nakita ko ang isang lumang manika. Duguan ang muka at may putol na braso. Biglang may malamig na humawak sa balikat ko. Paglingon ko, may matandang lalaking naka-uniforme ng janitor. Pero wala siyang mata. Puro itim lang na butas ang nasa mukha niya. Napasigaw ako at nawala ng malay. Nagising na lang ako sa klinik. Sabi ng mga kasamahan ko, nakita raw nila akong umiiyak sa loob ng stock room sa basement 2. Pero ako, sigurado akong nasa basement 3 ako noon. Isang basement na hindi raw talaga umiiral. Hello po, Captain Kokak. Ako si Jerome. At matagal na akong visual merchandiser sa isang kilalang clothing brand sa mall. Isa ito sa mga di ko malilimutan at hinding-hindi ko na rin babalikan. Isang gabi, ako ang naiwang taga-ayos ng display. May napansin akong nakabukas na fitting room. Room number 6 yun. Ang problema, hanggang room number 5 lang dapat kami. Wala kaming room number 6. Sinilip ko yun. May babaeng nakaupo. Maputla. Nakasuot ng puting damit. Akala ko customer na naiwan. Kaya nilapitan ko at sinabing, "Sarado na po." Pero hindi siya tumugon. Nakatingin lang sa salamin. Nilapitan ko para tignan siya. Doon ko napansing wala siyang anino sa sahig. Nang lumapit pa ako ng kaunti, lumingon siya. At doon ko nakita ang mukha niyang walang mga mata. Wala ring bibig. Isang blankong balat na para bang pinunasan ng pambura ang buong mukha. Muntik na ako matumba sa takot. Tumakbo ako palabas. Iniwan ko lahat. Kinabukasan, tinanong ko yung security kung totoo bang may room number 6. Sabi niya, dati raw meron, pero isinara yun. Dahil may babaeng natagpo ang nagbigti sa loob. Matapos malamang niloloko siya ng nobyo. Hindi raw siya matahimik at madalas nagmumulto sa fitting room.
tuwing sasapit ang gabi. Magandang gabi po, Captain Kokak. Ako po si Cathy. Nagtatrabaho bilang cashier sa arcade section ng isang mall dito sa Quezon City. Mahilig po ako sa mga bata at sa playzone. Pero mula nung gabing yun, hindi ko na kayang lumapit muli doon. Mga 10:30 PM yun at pinapatay na namin ang mga ilaw. Isang bata ang napansin kong naglalaro doon sa mini carousel. Akala ko anak lang siya ng isa sa mga cleaner namin. Nilapitan ko siya, pero bigla siyang tumakbo papasok sa ball pit. Hinabol ko siya. Napansin kong wala naman siyang kasama. Nilusong ko ang ball pit. Wala siya roon. Sa pagkataranta, tinawag ko ang guard. Pinatignan namin ang CCTV. Doon ko nakita ang di ko makakalimutang eksena. Nakaupo ang bata sa carousel, pero nakaharap sa mismong kamera at nakangiti, habang unti-unting nagiging transparent ang katawan niya. Sabi ng matandang janitor, may bata raw na nalunod sa ball pit, mahigit 1 dekada na ang nakakalipas. Sinasabing tuwing gabi, lumilitaw raw siya para maglaro muli, pero hindi na nakakalabas. Dear Captain Kokak, ako po si Brian. Nagtatrabaho bilang utility cleaner sa isang malaking mall dito sa Caloocan. Noong 1 linggo lang, may nangyaring hindi ko na po makakalimutan. Habang naglilinis ako sa upper floors, 3:00 ng madaling araw, akyat baba ako sa escalator. Walang katao-tao. Nang biglang umandar mag-isa ang escalator pababa. Akala ko glitch lang, pero pagtingin ko sa ibaba, may babaeng nakaputi na naka-side view. Hindi ko kita ang muka, pero parang nakatingin siya sa akin. Tinawag ko ang guard. Sabi niya, sarado ang area na yon. Wala dapat tao doon. Kinabukasan, tinignan namin ang CCTV. Doon nakita ang babaeng sumasakay. Pero bago pa man makarating sa dulo ng escalator, bigla siyang nawala. Parang natunaw sa hangin. Lumabas sa kwento ng mga maintenance. May babae raw na nahulog mula sa 3rd floor cinema level noon. Patay agad. At tuwing madaling araw, nakikita siyang paulit-ulit na sumasakay sa escalator. Pero hindi na siya nakakababa. Dear Captain Kokak, ako po pala si Maris. Crew po ako sa isang fast food chain sa mall. May night shift po kami tuwing weekends dahil sa extended hours. Doon po nagsimula ang kababalaghan. Habang naglilinis kami ng tables, may dumaan na janitor na naka all white. May bit-bit na map at saka timba. Sabi ng kasamahan ko, parang luma na ang uniforme niya. Nagtataka kami kasi wala kaming naka-duty na janitor sa ganung oras. Sinundan siya ng isa naming manager para tanungin kung kanino siya assigned. Ilang hakbang pa lang ay nawala na siya sa hallway. Binalikan namin ang CCTV. Lahat kami ay nanlamig. Sa video kasi, kita ang janitor na dahan-dahang naglalakad. Pero habang tumatagal, naglalaho ang anino niya. Hanggang sa tuluyan siyang mawala habang nagwawalis. Ilang araw pagkatapos noon, kinausap kami ng matandang engineer ng mall. Ayon sa kanya, may janitor daw na namatay sa pagkakuryente sa food court noong 1998. Hanggang ngayon, sadyang nagpapakita raw siya para tapusin ang trabahong hindi niya nagawa noon, ang maglinis sa huling gabi ng buhay niya.
Dear Captain Kokak, lumaki po ako sa isang baryo sa Capiz. Alam naman po natin, kapag sinabi ang lugar na yon, agad iniisip ng marami ang mga kwento tungkol sa aswang, tikbalang, at manananggal. Bata pa lang ako, nakakarinig na ako ng mga kwento mula sa matatanda. Pero noong mangyari sa amin ang isa sa pinaka nakakatakot na gabi ng buhay ko, doon ko lang talaga naramdaman na hindi pala lahat ng kwento ay gawa-gawa lang. Buntis po noon ang ate ko. Nasa ika-7 buwan na. Isang hapon, dumaan ang kapitbahay namin na si Mang Simeon. May dala siyang isang bungkos ng bawang at isang garapon ng asin. Sabi niya, "Ilagay niyo to sa paligid ng bahay. May nakita akong kakaibang anino kagabi na lumilipad-lipad dito sa may palayan." Napatawa lang ang nanay ko. Pero ako at si tatay, medyo kinabahan. Sinunod na rin namin para makasigurado. Pagdating ng 12:00 ng gabi, habang tahimik na natutulog ang lahat, bigla akong nagising sa tunog na parang may mabigat na bagay na dumapo sa bubungan. At kasunod nun, yung kakaibang tunog ng balat na parang pagaspas ng pakpak. Nanlaki ang mga mata ko nang maalala ko ang babala ni Mang Simeon. Dahan-dahan akong tumayo at sumilip sa maliit na butas sa kisame. Doon, nakita ko ang isang nilalang na hindi ko malilimutan. Isang babae na wala ang kalahati ng katawan. Mula sa bewang pababa. Nakalawit ang bituka. At may malalaking pakpak na parang sa paniki. Nakadukwang siya sa bubong. Nakatingin sa kwarto ng ate ko. Bago pa siya maagalaw, sumigaw si tatay. "Asin! Bilis, asin!" At kinuha ang isang supot ng asin sa may kusina. Isinaboy niya ito sa bubungan. At sabay naming narinig ang isang malakas na atungal. Hindi tao. Hindi hayop. Isang nakakapangilabot na tunog na parang nasusunog na lalamunan. Lumipad palayo ang nilalang. Pero iniwan ito ang bakas ng dugo at galos sa bubungan. Kinabukasan, may balita sa baryo. May isang babae raw sa kabilang barangay ang nakita. Sugatan ng likod. Parang napaso at nasugatan ng malalim. Dear Captain Kokak, nangyari po ito noong 10 taong gulang pa lang ako. Isang gabi, mataas ang lagnat ni Mama at halos nagdedeliryo na siya dahil sa init ng katawan. Ako at si Papa lang ang gising para magbantay. Hawak ko ang maliit na bimpo. Pinapahiran ko ang pawisang noo ni Mama. Nang bigla kong marinig ang kakaibang tunog sa labas. Parang pakpak na mabagal na pumapadyak sa hangin. Akala ko po noong una, paniki lang. Pero nang mapansin ni Papa ang anino na dumadaan sa bintana, bigla siyang napahinto at mabilis na isinara ang kortina. Seryosong seryoso siya nang bulungan ako. "Manananggal yan. Huwag kang sisilip." Pero sa sobrang kaba ko, hindi ko napigilan. Sumilip ako sa maliit na siwang ng bintana. Nakita ko ang isang babaeng payat na payat, kulay abo ang balat, at may matatalas na ngipin na parang gutom na hayop. Nakatingin siya kay Mama, habang humihinga ng malalim. Para bang naaamoy niya ang dugo sa loob ng katawan ni Mama. Doon ko lang napansin na wala pala siyang kalahating katawan. Nakabitin ang laman loob niya, sa putol niyang bewang. At may 2 malalaking pakpak na kumakampay. Agad kong kinuha ang bawang na nakabitin sa kusina at inilapag sa tabi ng bintana. Sumigaw si Papa habang kumakaskas ng asin sa sahig. Mabilis na lumipad palayo ang nilalang. Pero bago umalis, tumingin siya sa akin at ngumiti. Dear Captain Kokak, noong kolehiyo,
nakatira ako sa isang lumang boarding house sa Iloilo. Mura ang upa, pero may reputasyon itong medyo misteryoso. Isang buwan dumating ang bagong nangungupahan. Babae siya, maganda, maputi, laging nakaitim na damit, at halos di lumalabas sa araw. Kapag gabi lang namin siya nakikita, at laging may ngiti, pero parang may itinatago. Isang gabi, 2:00 na ng madaling araw, nagising ako sa tunog ng malalakas na pagaspas ng pakpak sa labas ng bintana. Nakita kong may aninong dumapo sa puno sa tapat ng kwarto ko. Nasilip ko ng kaunti at muntik na akong mapasigaw. Yung bagong border kasi namin, kalahati lang ang katawan at may malalaking pakpak. Nakalawit ang kanyang bituka at nakatingin siya sa isang bahay sa tapat na may buntis na nakarira. Hindi ako nakatulog buong gabi. Kinabukasan, dumating siya galing kung saan. Pawis na pawis. May bahid ng putik at parang dugo sa laylayan ng damit. Ilang linggo lang, 3 buntis sa barangay ang nagkasakit at namatay. Isang gabi, narinig ko ang may hinang hikbi mula sa kwarto niya. Nang sumilip ako, amoy dugo at panis na karne ang sumalubong sa akin. Pagbalik ko ng umaga, wala na siya. Iniwan lahat ng gamit. Dear Captain Kokak, sa Antique po ito nangyari. May kapitbahay kaming buntis na halos mamatay dahil sa sugat sa tiyan. Walang makapagpaliwanag kung paano siya nasaktan. Para bang may dumaang matulis na bagay at sinaksak ang tiyan niya. Isang gabi, tinawag ako ng kuya ko para tumulong magbantay sa bahay nila. Habang tahimik sa sala, narinig namin ang malakas na kaluskos sa bubong. Tiningala namin at kitang-kita ko ang isang nilalang na nakadukwang. Kalahati lang ang katawan. May pakpak at may dila na mahaba at parang ahas. Dahan-dahang pumapasok sa siwang ng bubong patungo sa kwarto ng buntis. Hindi ko alam kung saan ko kinuha ang tapang, pero sinigawan ko si kuya. Kinuha niya ang itak at tinaga ang nilalang sa likod. Napasigaw yon at mabilis na lumipad palayo. Iniwan ang bakas ng dugo sa bubong at damuhan. Kinabukasan, balita sa baryo, may babaeng nakita sa kabilang barangay na duguan ang likod. Parang hinampas ng matulis na bakal. Dear Captain Kokak, sanay na akong maglakad mag-isa pa uwi mula sa trabaho sa bayan. Pero isang gabi, habang tahimik ang kalsada, nakaramdam ako ng malamig na simoy ng hangin at amoy na parang sariwang dugo. Hindi yun basta-basta amoy ng karne. Mas matindi, mas nakakasuya. Pagtingala ko, may nakita akong nilalang na lumilipad. Kalahati lang ng katawan, may bituka na nakalawit, malalaking pakpak, at nakatingin ng diretso sa akin. Nagtago ako sa ilalim ng puno at paulit-ulit na nagdasal. Lumapit siya, at halos marinig ko ang tunog ng kanyang paghinga at ang dahan-dahang paglapit ng kanyang pakpak sa ere. Bago siya tuluyang makalapit, tumahol ang isang aso doon sa may kanto. Nagsilabasan ng mga tao. May dalang sulo at asin. Lumipad palayo ang manananggal. Pero bago mawala, lumingon siya pabalik sa akin at tsaka ngumiti. Simula noon, hindi na ako umuwi nang walang bawang sa bulsa. Magandang gabi po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Camille, 29 years old.
Nagtatrabaho bilang accounting assistant sa isang kilalang kumpanya sa Makati. Gusto ko lang pong ibahagi ang isa sa hindi ko makakalimutang karanasan dito sa opisina. Isang gabi ng overtime na nauwi sa bangungot. End of the month noon, kaya halos lahat kami ay nagkukumahog sa deadline. Isa-isa nang umuwi ang mga kasamahan ko, pero ako'y naiwan pa dahil hindi pa tapos sa mga reports ko. Bandang 11:00 na ng gabi. Tahimik na ang buong floor. Tanging ilaw sa workstation ko at ang malamig na aircon ng kasama ko. Habang nagtatype ako, may napansin akong dumaan sa peripheral vision ko. Isang babae. Naka-corporate attire. Pero ang kakaiba, nakalutang ang mga paa. Kinilabutan ako. Pero sinubukan kong wag na lang pansinin. Pagod lang to, sabi ko sa sarili ko. Makalipas ang ilang minuto, narinig ko ang banayad na paghikbi ng isang babae galing sa comfort room ng mga babae. Dahil ako na lang ang tao, pinilit kong lakasan ang loob ko at nilapitan yun. "Hello? May tao po ba?" Tanong ko. Walang sumagot. Pagbukas ko ng pinto, nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko. May babaeng nakaupo sa toilet. Putlang-putla ang muka, duguan ng palda, at walang mga mata. Tumayo ito at lumapit sa akin habang bumubulong. "Akin tong opisina. Lumayas ka." Hindi ko na alam kung paano ako nakatakbo pabalik sa mesa ko. Agad kong kinuha ang mga gamit ko at lumabas ng building na nanginginig pa rin. Kinabukasan, inilihim ko sa mga kasamahan ko ang nakita ko. Pero laking gulat ko nang sabihin ng janitress sa akin, "Di ba ikaw yung nag-overtime kagabi? Ingat ka. Dun sa cubicle mo dati, may empleyadong nagpakamatay. Kasi hindi natanggap ang promo na pinaghirapan at pinagpuyatan niya. Lagi siyang nagpapakita sa mga nagkakandapuyat sa trabaho." Simula noon, hindi na po ako nag-overtime nang ako lang mag-isa. Magandang araw po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Ryan, isang team leader sa isang BPO sa May Ortigas. Ilang taon na rin ako sa kumpanyang to. At maraming kwento na akong narinig tungkol sa elevator number 3. Madalas itong nasisira at may iisang kasabihan ng mga maintenance, huwag kayong sasakay mag-isa, lalo na kung 10 oras ng gabi. Hindi ako naniniwala noon hanggang sa ako mismo ang makaranas. Isang gabi, ako at ang kasama kong si May ay nag-overtime para sa isang client report. Bandang 11:00 na nang magdesisyon kaming umakyat sa 5th floor kung nasaan ang pantry para magkape. Sumakay kami ng elevator number 3. Pagpindot ko sa 5th, bigla itong huminto sa 3rd floor. Walang pumindot sa floor na yon. Pagbukas ng pinto, madilim ang hallway. Walang tao. Pero may malamig na hangin pumasok at agad kong naamoy ang formalin. Napatingin kami sa salamin ng elevator. Doon namin nakita may babaeng nakasuot ng hospital gown, duguan ng likod, at nakatingin sa amin mula sa likod. Paglingon namin, wala naman. Pero nang muli kaming tumingin sa salamin, mas malapit na siya. Pinindot ko ng pinindot ang door close button nang walang patid. Pumikit na lang kami pareho. Pagdating sa 5th floor, hindi na kami bumaba. Bumaba na lang kami sa hagdan. Nanginginig. Pawis na pawis kahit malamig ang paligid. Kinabukasan, kinuwento namin sa guard ang nangyari. Sabi niya, baka si Grace yun.
Empleyado dati dito. Naka-duty ng madaling araw. Natagpo ang patay sa loob ng elevator shaft. Nahulog daw. Pero sabi ng iba, tinulak. Mula noon, iniwasan na naming sakyan ng elevator. Lalo na kung 10 oras ng gabi. Magandang gabi po, Captain Kokak. Ako po si Julius. Nagtatrabaho sa isang design agency sa may Quezon City. 1 taon na ako sa kumpanya nang mangyari ang kwento kong to. Sa loob ng isang maliit, ngunit malapit sa impyernong printer room. Laging sinasabi ng mga senior staff, "Huwag ka masyadong tatagal sa printer room ng gabi ha." Pero dahil deadline, kailangan ko talagang mag-print ng buong 80-pager proposal namin. Pagpasok ko, naamoy ko agad ang kakaibang amoy. Amoy luma. Parang paso. Nagpiprint ako ng sunod-sunod na dokumento nang mapansin ko sa salamin ng cabinet sa gilid. May babaeng nakatayo sa likod ko. Hindi siya gumagalaw. Nakatingin lang. Nang humarap ako para makita siya ng harapan, wala na siya. Agad kong tinapos ang pagpiprint. Ngunit pagbalik ko sa mesa, laking gulat ko nang makita ko ang ilang pahina ng proposal. Hindi ko gawa. Puro itim na sulat kamay. At paulit-ulit. Umalis ka. Akin to. Umalis ka. Akin to. Hindi ko alam kung paano yun napasama sa print job ko. Inakala ko na prank lang yun. Sinunog ko ang mga papel. Kinabukasan, nasa drawer ko ulit ang parehong pahina. Hindi lang ako ang naka-experience. Isa pang kasamahan namin ang nahulog sa hagdan. Isang gabi matapos mag-print. Sabi niya, may nagtulak daw sa kanya. Simula noon, hindi na kami nagpapaiwan sa opisina, lalo na kung gagamit ng printer room. Magandang gabi po, Captain Kokak. Ako po si Leia, marketing officer sa isang kumpanya sa Pasig. Mahigit 6 na buwan na rin kami sa lumang opisina bago kami lumipat. May babala na agad ang maintenance. Sa unang linggo namin, may biglang dumating sa opisina. Isang matandang lalaki, nakabarong, suot ang lumang ID. Nakalagay, Mr. Chu. Tahimik lang siya. Nakatayo sa sulok, tila nagmamasid. Nagtataka kami kasi hindi siya pinapansin ng guard. Nang tanungin namin ng HR, nanlaki ang mga mata nila. Imposible. Patay na si Mr. Chu. 10 taon na. Nalaman namin, dati pa lang si Mr. Chu ang may-ari ng opisina. Isa siya sa pinakadedikadong boss. Pero isang gabi, habang nagtatrabaho, inatake siya sa puso at namatay. Sabi ng matatandang staff, hindi daw siya matahimik dahil ayaw niyang iniistorbo ang trabaho niya. Kinabukasan, napagalitan ako ng husto. Narinig kong bumubulong sa tenga ko, "Masipag ka dapat dito. Dapat may respeto ka sa trabaho." Walang tao sa paligid. Mula noon, naglalagay kami ng kandila sa isang sulok ng opisina para raw di magalit si Mr. Chu. Pero minsan, kahit walang kuryente, may nagbubukas ng ilaw sa office niya. Siguro, nagtatrabaho pa rin siya kahit sa kabilang buhay. Magandang gabi po sa inyo, Captain Kokak. Ako si Katrina, isang HR officer sa isang kumpanya sa BGC. May gusto lang po akong ikwento tungkol sa conference room number 4. Sabi ng matatandang empleyado,
Huwag daw itong gamitin tuwing 3:00 ng hapon. Pero dahil may rush meeting kami noon, napilitan kaming gamitin yun. 3 kami. Ako, si Marco, at si Bea. Pag-upo pa lang namin, biglang lumamig ang silid. Walang aircon na bukas. Habang nagmi-meeting, narinig naming tumunog ang voice recorder. Ang problema, hindi naman yun nakabukas. Pero malinaw ang boses na narinig namin mula rito. Palayain mo ko. Lahat kami natigilan. Bigla ring nagsara ang pinto. Nagkatinginan kami at sinubukang buksan. Pero nakalak. May aninong dumaan sa bintana ng conference room. Kahit nasa ika-4 na palapag naman kami. Pagkatapos ng 5 minuto ng katahimikan, bigla na lang bumukas ang pinto. Walang hangin. Walang tao sa labas. Kinabukasan, si Bea ay hindi pumasok. Tinawagan namin pero ang sagot ng kapatid niya, nasa ospital si Bea. Paulit-ulit niyang sinasabi, palayain mo ako. Palayain mo ako. Nalaman naming dati, may isang empleyadong babae ang nagbigti sa loob ng conference room number 4 dahil sa sobrang pressure sa trabaho. Hindi na raw nakayanan. Ngayon, binaklas na ang room. Ginawang storage. Pero sa tuwing dadaan kami sa harap nito, naririnig pa rin namin ang kaluskos ng chalk sa whiteboard at ang mga boses ng meeting kahit wala namang tao sa loob noon. Magandang gabi po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Mang Ernesto, 68 anyos, tubong San Felipe, Zambales. Matagal na po akong sabongero. Bata pa lang ako, sumasama na ako sa lolo ko sa sabungan. Pero may isang karanasan ako noon. Mga 15 taon na ang nakalipas, na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. At siguro, hindi ko na rin talaga makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Linggo yun, kasagsagan ng summer. Maalinsangan ng panahon at punong-puno ang sabungan. Lahat ng sabongero ay naroon, kilala at baguhan. Biglang dumating si Ka Lucio, isang matandang sabongero na bihira naming makita. Tahimik lang siya, laging mag-isa. At walang masyadong kaibigan. Ang kwento-kwento, dati raw siyang albularyo sa bundok. Pero umalis sa pagka-albularyo, nagretiro, at pinili ang tahimik na buhay. Pero ang mas nakapagtataka, may dala siyang tandang, itim na itim ang balahibo, nangingintab, parang ginintuan ang mga kuko, at pulang-pula ang mata. Sa unang tingin pa lang, alam mong hindi ordinaryong manok yun. Sa unang laban, nanalo agad. Isang palo pa lang ng tari, bagsak agad ang kalaban. Walang kalmot, walang sugat sa tandang ni Ka Lucio. Paulit-ulit itong nangyari. Walang tumatagal ng 3 segundo sa laban. Habang tumatagal, may napansing kakaiba ang mga sabongero. Ang tandang ni Ka Lucio ay hindi lumalakad, kundi tila dumudulas lang sa lupa. At ang mga kalaban nito, parang natutulala bago pa man magsimula ang laban. Isa sa mga matandang mananari ang lumapit sa akin at mayroong ibinulong. Hindi yan normal. May kargayang manok ni Ka Lucio. Hindi ako naniniwala sa ganyan noon. Pero nang matapos ang huling laban at naideklarang panalo si Ka Lucio, biglang nag-brown out sa buong sabungan. May narinig kaming sigaw ng babae mula sa likod. Paglingon ko, may matandang babae. Nanlilisik ang mga mata at ang suot ay parang sa manggagamot. Ka Lucio,
Ibalik mo ang kaluluwa ng anak ko. Hindi mo siya pagmamayari. Nagkagulo ang mga tao. Ang tandang ni Lucio ay nagwala, pero hindi parang manok, kundi parang aso o demonyo. Napansin kong nagkakaroon ito ng buntot, mahaba, parang sa ahas. Nang bumalik ang kuryente, wala na si Lucio. Wala na rin ang tandang. Iniwan niya ang kanyang mga panalo, mga bugkos ng pera, na hindi na rin namin nakita kinabukasan. Simula noon, tuwing linggo ng hapon, may mga nagsasabing naririnig pa rin nila ang tuka at pitik ng tari sa bakanting sabungan kahit walang laban. May ilan pang nagsasabi na nakikita nila ang itim na tandang, pero pag nilapitan, naglalaho. Magandang gabi po, Captain Kokak. Ako po si Bogs, dating mananari dito sa Nueva Ecija. Isa sa mga pinaka hindi ko malilimutang karanasan ay nang maimbitahan akong sumama sa sabong sa lugar na hindi ko na rin matandaan ang eksaktong pangalan. Gabi na noon at pauwi na sana ako galing sa talir. May tropa akong nag-alok. Sabi niya may secret sabong daw sila. Big time ang mga mamumusta at mga imported ang manok. Hindi raw alam ng barangay. Sabi ko, teka lang, baka delikado. Pero nang marinig ko na ang entry fee ay libre at may libreng pagkain pa, napa-oo na ako. Sumakay kami sa tricycle. Mga 30 minuto ang biyahe. Nakarating kami sa isang makipot na kalsada na may damuhan sa gilid. Walang ilaw, pero pagdating namin sa mismong sabungan, maliwanag na maliwanag. May sound system, may mga lalaking nakabarong, may announcer pa. Akala ko fundraising ng politiko. Pero kakaiba ang atmosphere. Tahimik, walang yabangan, wala rin halos usapan. Puro titig, iling at bulong lang ang mapapansin mo. Tiningnan ko ang mga manok, puro may balahibong tila pilak, at ang iba ay pula o berde ang mata. Napansin ko rin na hindi natatalo ang manok ng isang matangkad na lalaki na may suot na sombrero. Sabi ng kasama ko, kilala raw siya bilang general, pero walang nagtatanong kung ano ang talagang pangalan niya. Nang ako ay sumubok pumusta, nanalo ko. Una, 5, sumunod 12, hanggang sa lumaki na. Pero noong ika-4 na panalo ko, lumapit ang isang bata sa akin. Tila putik ang kulay ng buong katawan niya. Sabay may ibinulong. "Huwag kang tatanggap ng pera, kuya. Umalis ka na habang kaya mo pa." Paglingon ko, wala na siya. Pagbalik ko sa upuan ko, ang mga tao sa paligid ko ay hindi na mukhang tao. May matulis na tenga, may dilaw ang balat, may nakalabas ang dila at humahaba. Tinignan ko ang hawak kong panalo. Mga dahon na lang yun. Tumakbo ko palabas at doon ko lang napansing wala na ang kasama kong tropa. Nasa gitna na lang ako ng damuhan. Wala na ang sabungan, wala nang ilaw, wala nang musika. May tricycle na dumaan at nang tanungin ko ang lugar, sabi niya, "Dati may sabungan dito. Nasunog 10 taon na ang nakakaraan. May mga taong nawala raw sa loob ng sabungan na yun. Hanggang ngayon, hindi pa nakikita." Sir Captain Kokak, matagal na akong sabungero at marami na akong nakitang kakaibang laban. Pero itong isang to, hindi ko malilimutan. May isang lalaking sabungero na tawagin na lang nating Boy Walang Talo. Hindi siya kilala noong umpisa, pero noong dinala niya na ang manok niya na kulay puti na may malagintong pakpak, lahat kami ay napawaw. Matikas, maganda ang tindig,
at parang naglalakad na may yabang. Sunod-sunod ang panalo ni Boy Walang Talo. Lahat ng tumatapat sa manok niya nabubulid agad. Ang tari ng manok niya ay parating tsumitsempo sa leeg ng kalaban. Pero may isang mananari ang nakapansin sa isang bagay na hindi agad nakita ng iba. Wala raw anino ang manok ni Boy. Nung una, akala ko joke lang. Pero sinilip ko noong tanghaling tapat na ang laban. At totoo nga, lahat ng manok ay may anino, maliban sa manok niya. Isang araw, dumaan ang isang pari na dating sabongero din. Para lang daw magpaalala ng moralidad. Nang makita niya ang manok, agad itong nagbendisyon. Biglang nagsisisigaw ang manok. Tila boses ng bata ang lumabas sa bibig nun. Ang mga tao sa sabungan ay natulala. Nagtangkang tumakbo si Boy Walang Talo. Pero nabitawan niya ang manok. At doon nangyari ang di ko malilimutan. Lumaki ang manok. Tumayo sa gitna. Nag-anyong isang batang lalaki. Nakahubad. May mga bakas ng sugat sa katawan. At sabay sabi nito, "Ibalik niyo ang kaluluwa ko." Lumindol ng bahagya. Pagkatapos nun, hindi na nakita si Boy Walang Talo. Ang katawan niya'y natagpuan sa ilog makalipas ang 3 araw. Kalahati na lang ang katawan at wala na ang kanyang mga mata. Simula noon, bawal na sa amin ang tumanggap ng bagong sabongero na may manok na hindi pa nakikita sa lugar. Kapag may bagong dating, tinitingnan agad sa ilalim ng araw kung may anino o wala ang kanilang mga manok. Dear Captain Kokak, ako po si Benji, 29 years old, taga Candaba, Pampanga. Isa po akong sabongero noon. Pero matapos ang nangyari sa akin noong 1 taon, hindi na ako muling lumapit sa kahit anong sabungan. Nangyari ito noong undas. Nangyayain ako ng kaibigan kong si Resty na pumunta sa sabungan sa Barangay Mayumo. Sabi niya, may espesyal daw na laban doon. Mga malalakas at bihasang manok. Wala naman akong ginagawa noon, kaya sumama ako. Pagdating namin doon, iba na agad ang pakiramdam ko. Parang ang bigat ng hangin. Kulay abo ang langit kahit tanghali. Hindi kalakihan ang sabungan, pero punong-puno ng tao. Halos lahat ay tahimik at walang imik habang nakatitig sa gitna. Ang kakaiba pa, puro matatandang lalaki lang ang nandoon. At lahat sila ay nakabarong na puti, kahit puti ka ng paligid. May isang matandang sabongero ang dumapit sa amin. Kulubot na ang balat, mapuputi ang mata, at halos walang ngipin. Tumaya raw siya ng 5,000 sa isang manok, at gusto niya akong isama sa pustahan. Sabi niya, "Pag nanalo to, doble pera mo, pero may kabayaran." Dahil sabik ako sa panalo, tinanggap ko ang alok nito. Pinaglaban ng 2 manok, isang itim at isang puting may pulang palong. Sa unang sultada pa lang, tumilapon agad ang itim. Panalo ang puti. Napasigaw ako sa tuwa. Pero nang bumalik ako sa matanda para kunin ang parte ko, wala na siya. Tinanong ko ang mga tao roon, pero sabi nila, wala namang matandang nakaputing barong na tumaya dito eh. Pag uwi ko, doon na nagsimula ang kalbaryo ko. Bawat gabi, naririnig ko ang tila sabong sa loob ng bahay. May mga yapak, tila tunog ng manok na lumilipad. At minsan may boses ng matanda, paulit-ulit na sinasabi, "May kabayaran." Hindi ako makatulog, hindi ako makakain. Hanggang sa isang gabi, nakita ko sa salamin ng anino ng matanda. May hawak na patalim at duguan ang katawan. Mula noon, lumipat na ako ng bahay at ipinasara ko ang sabungan sa aming lugar sa tulong ng barangay.
Sa lahat ng tagapakinig na mahilig sa sabong, sana ay mag-ingat po kayo. Hindi po lahat ng sabungan ay para sa tao. Minsan, may mga multong nakikipaglaro para may madala sila sa kabilang mundo. Dear Captain Kokak, ako po si Lando, 36 years old, taga Batangas. Mahilig po akong magsabong dati, pero may isang gabi na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malimutan at ayokong muling bumalik sa kahit anong sabungan. Nangyari ito sa lumang sabungan sa San Miguel na sinasabi ng ilan ay isinara na raw dahil sa sunog. Pero noong gabing yun, bukas ito. May laban daw ng mga panabong na champion at walang talo. Hindi ko napigilang puntahan. Pagpasok ko pa lang, kakaiba na ang tunog ng mga manok. Parang hindi sabik sa laban, kundi ay gutom. May isang manok doon na agad kong napansin. Malaki, kulay itim, at may makintab na balahibo. Pero ang hindi ko maintindihan, wala yung ulo. Akala ko'y ilusyon lang. Baka may takip. Pero nang lumapit ako, wala talaga. Lumalaban siya gamit ang katawan. At kada kalaban niya, tinutuhog niya ng tuka na tila hindi nakikita. Ang mga tao roon ay tahimik. Walang sigawan. Wala ring pustahan. Parang mga anino lang na nakatayo sa paligid. Nang subukan kong tumalikod at umalis, hindi ko na makita ang pintuan. Napapalibutan na ako ng dilim. Tanging ang tunog ng pakpak at tila tawang malalim ang naririnig ko. Hanggang sa may bumulong sa likod ko. Sumali ka na. Isa ka na sa amin. Paglingon ko, lahat ng naroon ay nakatingin na sa akin. Magkakamukha silang lahat. At nakangisi. Hindi ko alam kung paano ako nakalabas. Nagising na lang ako sa kalsada, sa tapat ng lumang sabungan. Pero mula noon, bawat panaginip ko, nandoon ang manok na walang ulo, nakatingin sa akin, gamit ang hindi nakikitang mga mata, at hinihintay ang aking pagbalik. Kung may nakakaalam man tungkol sa sabungan na yon, huwag nyo nang tangkaing puntahan. Hindi na para sa tao ang mga laban doon.